Okay, so good morning everyone and welcome to Introduction to Laravel Framework. So Laravel is an open source PHP framework po that provides a set of tools and resources to build a modern PHP application. So this is a 3-day training po from starting from today, November 7 until November 9. And it starts at 8 o'clock a.m. to 12 o'clock p.m. Okay, so just a few reminder lang po before we start. So sa mga umattend po ng PHP Object-Oriented Programming Basics po natin, so kindly submit your outputs po or activities po until today po. Okay, to officially begin with our program, may I request everyone to let us have a moment of silence for the prayer. Dear God, thank you for the opportunity to meet together. Please help us to come together to make this institution reflect your kingdom. Breathe life into our ideas and decisions. Help us build a team that has love and respect at its heart. Give us the strength to continue working for your kingdom in this time of pandemic. Lord, come give us the inspiration to be the best we can be. May we be a shining example of your goodness and truth within, wherever we are. Inspire our thoughts, discussions, and ideas, and continue to remind us that all that we do here today, all that we accomplish, is for the pursuit of truth for the greater glory of you. We ask these things in your name. Amen. Okay, for the opening remarks, let us welcome the Regional Director of the ICT CAR, Engineer Ray M. Parnacio. Good morning, sir. Hello, thank you, Kevin. Magandang umaga sa inyong lahat. It's just, it's a fine morning. It's good that wala na mga bagyo. Siguro mas maganda sana kung if you can do this. I think you can do this face to face. But anyway, for this Laravel programming basics, it's just an opportunity for you. Please take advantage of it. Because the ICT would like to have a pool of programmers for you to be trained, because itong Laravel it's still on the market. So I think it's just appropriate for you to have this training. We are looking for programmers also later, lalo na sa central office namin. If you are interested, I think you can try your luck applying to the ICT, because ang DICT would like hindi man kayo makuha ng you may not be considered for the ICT, because the industry still needs programmers who are good, who are very well versed on Laravel. Yun nga ang patok ngayon sa tingin ko, so far yun pa rin ang nagagamit. Yung lalo na sa mga databases, kasi framework ito, it's more about it's a lot easier. Ang DICT would like to develop yung capability building is one of its mandate. Kasi in a knowledge economy, dapat skillful ang mga like you, mga young people who could contribute to the economy. Kailangan kasi ng skillful people in the knowledge economy. Kaya I think that's why we are giving this for free. So please take advantage, take advantage of this opportunity, so that once you have completed your training, it would be nice that considering that you continue
upskilling your your skills in this endeavor, itong Laravel. Thank you very much to of course good morning din kay to Toyeng, Miss Toyeng ID for accepting this challenge again for another 3 days. Sana maraming magisingan to wake up the yung passion for this kind of skills development. Please kasi face to face ito, we are asking is please focus lang po kayo, observe as much as possible, ask questions as much as possible. I think Ms. Heidi is as accommodating as usual. Again, to Kevin and the group sa DICT, magandang umaga sa inyo, and to all participants, God bless sa inyong lahat. Please concentrate and focus. Magandang umaga ulit. Okay, well, thank you so much, Director Ray, for that inspirational opening remarks po. May I also request everyone to open your camera po for the photo ops with the Regional Director. Okay, at the count of 3 po. 1, 2, 3, smile. Okay, next page po tayo. 1, 2, 3, smile. Okay, third page po. 1, 2, 3, smile. And last page po tayo. 1, 2, 3, smile. Okay po, thank you so much for opening your camera. Kevin, thank you very much. I'm believing I will be attending to other matters. Yes, sir. Salamat. Thank you, sir. Okay, let me share my screen lang po ulit. Okay, a few reminders lang po before we start. So kindly mute your microphone po during the discussion so that we can avoid any unnecessary noises or distractions during the training. And second, you may ask questions after the discussion. You can utilize our chat box po if you have any questions or clarifications, and also sa mga nasa Facebook Live po natin. You can also comment your questions in the comment section. And we may also ask you to type 1 or 2 to make our chat box more interactive po. So third, no cursing or derogatory comments. And last, stay until the end of the training and kindly turn on your video po if possible po. Okay, for the how to get your e-certificate po. So a certificate of completion will be given to the participants who completed all the training sessions, not only the training sessions, but also included our activities po. And second, you may get or you can get your certificate of participation for those participants who will be who completed all the training sessions. And please be reminded that our attendance form will be given at the end of the training session po. Okay, for the introduction of our resource speaker. Our resource speaker is a graduate of Bachelor of Science in Information Technology at Benguet State University, also a graduate of Masters in Information Technology at the University of Cordilleras, and currently she is taking her doctor in Information Technology at the same university. And she is also a certified Microsoft Technology Associate in Java programming. She also passed the Certificate of Proficiency in Computer Programming by the Department of Information and Communications Technology.
National TVET Trainer Certificate Level 1 in Computer System Servicing NC2. She also passed the National Certificate 2 in Computer System Servicing of the TESDA. Certified Technology Associate in Networking Fundamentals. Certified Microsoft Technology Associate in Database Fundamentals. And for her working experience, she was also an instructor in Nueva Vizcaya State University. And she also became an instructor in University in Baguio at the same time, a program chair. And she was also or currently working as the project-based staff at the University of Cordilleras. Without further ado, let us welcome Ma'am Heidi D. Toyen. Good morning, ma'am. Good morning po. Am I audible, sir? Yes, ma'am. Ay, Audible po. okay. Sige po. So, before we start with the process on how we're gonna set up our Laravel project, yung mga nag-message po pala din sa previous seminar po or workshop nung sa object-oriented, I was not able to respond dun sa ibang email. So, can you give me within the day after probably this training to respond to your queries? Bale, parang isa lang ata yung nasagot ko yung query doon kasi parang nagsidatingan yung message around Saturday and Sunday. So, yun, please give me within this day to respond to your emails. Yun po. Though no worries po, sasagutin ko yung questions niyo po doon. Yan. And then, okay, so we can start with setting up. So, ito yung mga need natin. Sige, I'm just gonna share lang my screen. Bale, share screen. Okay. So, bale, ito po yung need natin. We need the we need po yung SAMP installation po. Paki-install po yung SAMP natin kasi yun dun kasi manggagaling yung PHP na gagamitin natin. At the same time, in the case na we'll be manipulating data using a database, dun din kasi manggagaling yung server na gagamitin natin. So, please install this one. Just go to SAMP and then download nyo lang po. Since we will be using yung latest version of Laravel, which is yung Laravel 9, yung Laravel 9 kasi nare-require niya na ang PHP version na meron ka dapat at least 8.0 pataas. So kapag yung version natin nasa 7.4, baka hindi po mag-run yung natin. Mag-run. Baka hindi po niya basahin yung mga code po natin. Yan. So ito na lang po i-download ninyo. Either yung 8.0 or yung 8.1. Okay. Either of that one will do po. And then, yung VS Code natin, just go to Google po and then just search VS Code. Tapos, just go to download the first search result and then download nyo lang po yung Windows version. Yan, especially if we're making use of Windows. Yan. And then another one that we also need is yan. Ang next po is ito, yung Composer po. Paki-download yung Composer. Yung Composer, pag i-check nyo siya, make sure na dito po kayo na site mapupunta, yung getcomposer.org. You go to that Composer, tapos i-download nyo siya. Once you click download over here, paano siya install sa Windows? Ito lang. Kahit ito na lang po.
wag na po yung sa command line yung gamitin natin. So usually yung mga command lines kapag ang gamit natin na operating system is nasa Linux, ayan, usually. Pero since Windows, siguro Windows naman po lahat yung operating system na gamit po natin, baka pwede pong ito. Open nyo po or download nyo yung Composer setup, tapos mag-next po kayo. But before nyo po i-download yung Composer, make sure po naka-install na yung SAMP. Kasi si Composer, hahanapin po kasi niya kung nasaan yung executable na PHP ninyo. Okay po. So ito po yun. Yan. Kapag sa SAMP naman, next lang. Ano pong problema doon. Pag sa VS Code din, next lang din po. Pero kay Composer po kasi, yan. Pagka kunyari, ay nakikita po ba yun? Wait lang, iba ata yung naka-project. Ay, nasa naman. Paano i-show yung paano po zoom hala, paano po i-show yung controls? Bigla ko na-hide na sorry, hindi marunong gumamit ng zoom. Patry nga uling i-stop share mo, tapos mag-reshare ka na lang ulit. Ay, stop share ako. Nag-hide nga yung hinide ko nga yung sabi kasi may option na to hide the control. Oo, na-hide ko. Controller sa Hindi ko Zoom, na ma'am? makita. Oo, yung nga yung mga control sa taas. Okay. Na-hide ko. Paano siya i-show ulit? Hold mo to, ma'am. Control, Alt, Shift, tsaka H. Control, Alt, Shift, Alt, tsaka H. Shift, at saka H. Ay, ayun, lumabas. Thank you. Sige. Napalitan ko yung naka-share na screen. Share ko na lang yung screen ko. Okay. Okay po. So kapag meron na po kayo ng saglit lang. Composer. Ito po, di ba pagka nag-install or di ba na-set up ng Composer po, click nyo lang yon, tapos mag-yes lang kayo. May lalabas dito na installation option. Okay lang kahit i-check nyo po yung developer mode. Tapos next nyo lang siya. Pag-i-installan niya would be default sa C. So hayaan nyo lang po yun. Ito po yun. Hahanapin kasi niya kung nasaan yung executable na PHP file nyo. So dapat naka-install na yung SAMP before nyo install yung Composer. Kasi kapag ganun, i-reset up nyo ulit siya. Okay po. And tapos pagkatapos niyan, next na lang po. Dito, use a proxy server to connect to the internet. We don't need any proxy servers naman. And then, just click next na lang. And then, ito. Sasabihin niya sa inyo yung PHP version na nakita niya. Sa akin kasi, ang in-install ko yung 8.1. So, ito yung titignan ko. Yung 8.0 yung na-install nyo, 8.0. Ayan. Okay po. Tapos, click nyo lang yung install. Tapos, dire-diretso na yan. Okay po. Ngayon, dun po. Sige, antayin ko po kayo. Bigyan ko po kayo ng 10 minutes. Sige, okay, 10 minutes to install those three needed applications for us to be able to start creating project in Laravel. Yan po. Sige, tapos paki-type na lang po. Sige, para matrack po natin. Paki-type na lang po yung 1 kapag na-install nyo na po yung 3. May question pala tayo, Ma'am Heidi. Ay, sige po. From Dalimark Tenyo daw. Ma'am, Ay, natanong sorry. niya, ma'am, kung pwede daw po ba yung Laravel 8? Kasi may naka-install na daw po sa unit nila. Ay, kung Laravel 8 yung naka-install, okay lang din po. Okay lang po. Wag lang po 7 kasi medyo malayo yung hindi man sa malayo, pero pag sa 7 kasi, when it comes to the classes, di mo na kasi kailangan ilagay yung class na keyword kapag sa route. Pero kapag sa 8 kasi, required yun na ilagay. Same with 9.
So okay lang basta 8. Wag lang po 7. Okay po. Okay po. Another question, ma'am, from Sir Jander. Mhm. Kung WAMP server, ma'am, daw, okay lang daw po ba? Okay lang. Okay lang basta po yung PHP version niya pa-check po na ang PHP version nung WAMP po is 8. Ayan po. Okay, ma'am. Another clarification from Sir Christian. Kung may nakakaalam daw po ba kung saan naka-install yung file ng Laravel by default? Ay ano daw po? May nakakaalam po ba kung saan naka-install yung file ng Laravel by default? Laravel by default, yung pagka na-install na yung Laravel na application, yun ba yun? Kasi ang process niyan is pag nakuha na yung composer, from the composer, since yung composer kasi that's the dependency manager na gagamitin natin. So siya yung tutulong sa atin para ma-install yung Laravel na app. So the first time na ito lang yung in-install natin, yung composer wala pa. So gagamitin natin yung composer para makakreate ng Laravel na project at makuha yung dependencies ng Laravel na project. Ngayon, kung tinatanong niyo kung nasaan yung Laravel project or Laravel folder na yon, kung nakagawa na kayo kay Composer, nasa sa inyo kasi kung saang directory niyo siya nilagay. Kasi kayo yung magse-set nun eh, kung linagay niyo ba siya dyan sa desktop. Kasi kahit nasa desktop yan, mag-run yan. Hindi yan kagaya sa hindi kagaya yan sa normal, yung parang hard coding na PHP na wala tayong framework na ilalagay natin sa htdocs or sa www. So, ibig sabihin, yung file na ginagawa natin, nandun siya. Pagdating kay Laravel kasi, it's up to us. Actually, pwede nyo ilagay yan sa Drive C, sa Drive D, sa Documents, sa Desktop. Okay, kasi as a whole siya. So, pwede rin pag transfer nyo, pwede rin siya malipat. Actually, pwede nyo rin kunyari, i-host nyo siya sa isang server, papalitan nyo lang yung environment variable settings niya para at least ang basahin niya is yung address ng server. Just in case na mag-set up yung sarili ng server. Parang ganon. So, malalaman nyo po yun, depende po kung saan nyo siya create the first time nung ginamit niya yung composer na natin, dependency. Kasi siya yung magda-download kasi lahat ng Laravel materials at ng kailangan. Ayan. So, hindi ko po alam, sir, kung saan nyo po nailagay. Tama ba? Nasagot ko ba yung tanong ni sir? Ay. Yan. Pero usually, ang pinaka-first yun kung ano yung nakikita ninyo sa command prompt. Usually sa command prompt, users, tapos yung pangalan ng user, andun siya. Yan. Kung hindi nyo napansin na napapalitan, kumbaga ito, sa CMD. Nakashare pa ba yung screen ko? Nakashare pa po ba? Hindi na. Nakashare mo. Ayun, ito. Usually dito siya. Diyan. Kung hindi nyo to pinalitan, kung wala kayong type before na CD, something, yan. Dito usually yan, nagpa-fall. Dito siya. Yan. Sige po, ano pa po yung tanong, sir? And another question daw. From Sir Raymond. Paano po pag may old version na ng Laravel and Composer na naka-install sa unit? Paano po set up daw, ma'am? Ang tawag nito, anong version, sir? Sir Raymond, paki-chat na lang po. Version 5.7 daw. 5.7. Medyo masyado nang malayo yun sa bagong structure ni Ang gawin nyo lang po, pag nag-create tayo ng project mamaya, di ba pag nag-create naman tayo ng project mamaya, okay lang. Basta separate, sir, yung separate yung, di ba? Parang ganito. Nyari ito. Nasaan na ba yung akin? Tulito, medyo madami-dami kasi. Pero ito kasi ang version nito, itong gamit ko na to, nasa 7 to eh. Pero pwede tayong, yung isa na nilagay ko sa, ako na ba nilagay yun? Dito. Nakalagay dito, maraming files, ano ba yun? Ito, yung nakalagay naman dito, ano naman to, 9. Yan. Okay naman siya. Yan. Pag gagamit kayo ng
PHP na, di ba kasi ang gamit ng 5 at saka 7 ata is the 7.14, ay 7.14, yung 7 point, ano to, ito, yung ganito, 7.4 or lower than 7.4. Ang gawin nyo na lang po, mag-install kayo ng, sige, install nyo na lang po ito. Ito, install nyo na lang yung, ano yung version ng ninyo, sir? Ng PHP niya, ito. Ano ba yun? Sir Raymond. 7.4 daw, ma'am. 7.4. Okay. Sige, para hindi magulo. Ganito na lang. Sige, paano ulit? I-hide ko nga lang. Hide. Sige lang Ano tayo, medyo, mag-install tayo ng ibang version, tapos manipulate natin yung, sige, wait lang po Kasano pa din? Kasano stop share? Share, stop. May na-share na screen, sir? Wala. Meron, ma'am. Yung sa may sump, ma'am. Yung naka-share. Ito stop share. Ba't tayo na mag-stop? Ay, yun pala. Diba? Sorry. There. Ito na lang. Gawin natin sa mga may versions na mas mababa sa ano. Okay, pakisundan ito dun sa mga may ibang version kasi importante dapat yung version ng PHP talaga dapat 8. Kung hindi gagana yung 9 natin. Lang. Sige, ito po. Punta kayo dito para magamit niyo pa rin yung dito sa 8, sige kahit i-download niyo to dito sa windows.php.net windows.php.net tapos dito sa downloads na part. Yan. Tapos kuha na lang yung zip na folder dito. Paki-download na lang yung zip folder na to tapos i-extract nyo na lang siya sa kayo kung saan nyo po siya gustong i-extract. Pwede naman po sa root folder ng Drive C or pwede rin naman sa loob ng SAMP. Pwede rin naman. Yan. Or pwede rin sa root folder. Pwede na yun. Yan. Download nyo to tapos extract nyo siya. Tapos pagka na-extract nyo na yun, pag na-extract nyo siya, tsaka nyo install yung Composer. Tapos tignan natin kung ma-generate niya. Kung hindi niya ma-generate,
isunod natin yung sa terminal kung ayaw pa din. Later on, pag tinesting natin is ayaw siya mag-load. Ayan. Pa-extract na lang ako. Tapos pag in-install nyo si Composer, ayan. Pag in-install nyo yung Composer dito, pag in-install nyo siya dito, hanapin nyo na lang po dito. I-browse nyo siya, let's say, in-extract nyo dito, sa drive C dito. Paki-direct siya, hanapin nyo yung PHP na executable na file. Yan, para siya yung mailagay dito. Tapos mag-next lang kayo, tapos finish. Yan. Tapos pagka ni-load natin mamaya sa VS Code, tingnan natin kung ma-read niya. Kung ayaw niyang ma-read, magdagdag tayo ng isa pang process. Yan. Another question, ma'am, from Ma'am Gaily. Ayaw naman po ma-install ng 8.1 version. Please select different folder daw, ma'am. Please, Select anong nakalagay different ba? folder. Anong different folder po? Ay, ano po, parang meron po ata kayo nung last na session, ma'am. Kastoy na lang. Sige, tapno ko. Yes. Naka-share yung screen na niya, sir? Yung buong screen ba? Naka-share? Yes, ma'am. Yeah, yung browser, ma'am. Yes, sir. So, bale, ito na lang. Pang-kayo sa command prompt, tas check yung man, no, adaday to yun. Ito check yung. Paki-type yung ano. Para ma-check natin. Lakihan ko lang ng konti. Yan. Type yun lang, PHP, tapos version. Dapat kitaan nyo noon yung version nga pakicheck ko anong version yung nare-read niya. At least 8. Yan. Kung Ma'am Gailin, i-check nyo. Kung meron na to, huwag nyo nang-install. Kasi I think kung in-install nyo na yung sump nyo last time, pwede na po yun. Yan. Or kung gusto nyo po ng malinis na installation, download ulit kayo, pero itong ibang version naman. Tapos pag tinanong niya kayo kung saan nyo ilalagay yung sump niya, maglagay na lang kayo ng sump 2 na folder. Yan. Yan. Or kung ayaw ito, yun po, yung sinasabi ko kanina na punta na lang po kayo dito sa windows.php.net, tapos download nyo na lang to. Itong zip file. Itong to. Ayan. Itong zip na lang po. Tapos yung zip na to, di ba na-download po yung, wala na. Dito na yung zip. Wait lang, the-download. Yan, tapos ayan. Tayo pa. Saglit, pwede ito. Okay. I-extract nyo lang siya. Yan. Yan. Pag na-extract siya, ito yung lahat ng ano niya, ito yung lahat ng data
niya. Tapos sa akin kasi nasa downloads, ilipat nyo na lang po yung na-extract doon sa drive C natin. Ayan. Tapos saka nyo po i-reconfigure yung sa composer nyo po. And kung ayaw pa niya later on, sige, try natin buting-tingin yung environment variables na, saka try natin buting-tingin mamaya yung sa terminal kung ayaw pa din. Pero di ba, check naman natin kung work siya later on once na hindi nag-load yung pinaka-main na Laravel project niya. Pero kung nag-load yun, okay lang. Walang conflict dun sa versions na meron kayo. Yeah. Okay. Or yung iba, pwede naman ganito. Dito sa Drive C, di ba may SAMP na kayong isa dito. Mag-install ulit kayo ng isa pa, ibang version, pero SAMP 2 lang ilagay ninyo. Okay. Ayan. Pwede din yun. Kasi ang si Laravel, may sarili siyang server para mag-run. So kahit hindi mo i-run yung SAMP na server mo, mag-run pa rin siya. Pero gagamitin kasi natin siya pagka yung sa pag meron ng may SQL na database na gagawin at saka yun, pagka sa database part. Saka yung PHP version kasi na yung need natin dito. Kaya kung meron na kayo nito, ayaw nyo to galawin, yung PHP lang ang palitan natin. Okay. Ma'am Gaylene, ano yung version na lumalabas nung tinype nyo sa command prompt po natin? Yung ito po. Type nyo lang po, kahit saan naman, okay lang. Kahit anong directory to, kahit nasa root kayo. Yan. Check nyo lang po to. Kasi kung nakapag-install naman na po tayo nung last meeting or nung last week, okay na po ito. Yung composer lang yung install ninyo. Yan. Sige. Okay na po ba? Sige, pa-type na lang po ulit ng 1 kung okay na yung VS Code, yung SAMP, tsaka yung composer. Yan. Tapos paki-check na lang din, sige, kung nailagay nyo pati yung, check nyo kung na-install ang maayos yung composer. Yan. Yan. Type nyo lang po yung composer, dapat lalabas yung composer CLI natin. Yan. Ibig sabihin may naka-install na. And so yun po yung dalawang gagawin natin, yung na-install na natin. Check ninyo na may nag-exist na PHP tayo kasi baka wala pala. Tapos using this command, PHP version. Tapos yung next command is type nyo lang composer, dapat lumabas yung CLI niya. Ibig sabihin, meron ka. So pwede din yung, diba to?
Yan. Or composer tas version. Pwede din. Para version lang yung lumabas. Hindi yung ang dami-dami. Yung buo. Parang buong document niya. No? Composer lumabas. Ayan. Ay, walang naka-share screen. Sorry. Ito po. Ito. Yung nandito sa pinaka, ito yung tinype ko po over here. To check if the composer is installed or we already have an existing composer. And then if we already have an existing PHP. Sige, 5 minutes po. Ay, 5 minutes, 2 minutes. Yan. Para mag-start tayo. Testing natin kung gumagana ba lahat na in-install natin by 9:15. Pakisabi na lang po kung walang lumalabas ng mga ganito. Kung not found ganun or walang response si command prompt. Okay, so I think we're all good dito sa installation natin. Okay, next na gagawin natin is to create the Laravel project. Ang basis natin would be this one. Okay, parang ang isa sa mga technique pag tayo ay gumagamit ng framework is dapat marunong tayong magbasa ng documentation ng framework kasi hindi tayo yung gumawa ng framework na yun. So, dapat we know how to read their document and we know how to interpret them. Yan, kumbaga yun yung parang Bible natin kapag nagko-code tayo. Yan. Kasi lahat ng methods, functions, classes na kailangan natin, nandun lahat sa documentation. Parang nasa sa atin na lang kung paano natin siya ititweak at saka paano natin pagsasama-samahin yung mga yon. Yan. So, this will be our basis, of course. It's the Laravel. Punta lang kayo kay laravel.com. Ayan. And then you go to its documentation. Yan. Nandito po lahat ng mga need natin in case na medyo nalolost na tayo dun sa program. So basically, meron dito kung paano siya install. So kung titignan natin, nagawa na natin yung, ano ba yun? Ay, wala. Ay, dito. Ay, wala. Hindi kagaya nung una. Okay, sige. Pero pag-check nyo dito yung version. So yung mga iba kasi kanina nagsasabi na meron sila nung 5, meron sila nung 7, merong mga naka-8, andito po kasi siya. Ayan. So titignan ninyo parang siguro yan. Mga 5.7 siguro yung pinakauna. There. Okay, so there are different ways on how we will be installing them. Pero mili na lang tayo ng isa dito. Okay? Either we create it globally and then we create first the global Laravel as what it was one, install first the globally global dependencies of Laravel and then create a certain project, or we can go directly on the project itself. Ayan. So ito na lang, sundan natin itong pinakauna. So ang gagawin lang natin dito, we're gonna follow this syntax.
Yan. So, composer, tapos create dash project, tapos Laravel/Laravel. Ito yung papalitan po natin, yung example dash app. Yung example dash app kasi, yun na yung magiging pangalan ng project natin. Kumbaga, pangalan ng pangalan ng project folder. Ayan. So dito, okay. Yan, copy ko lang siya. Tapos, lagay natin dito sa command prompt natin. Okay, dito muna sa command prompt. Actually, pwede nyo gawin to sa VS Code gamit yung terminal, pero dito muna tayo. Okay? Yan. And then, paste nyo lang siya. Ngayon, palitan nyo yung dulo niya. Okay? Kasi that would be the name of the project. Itong mga to, ano na to? Syntax to ni syntax to ng framework. So, susundan lang natin siya. Ngayon, tawag natin dito, saan niya i-create yung folder? Or saan niya i-create yung project? I-create niya yung project based dito sa directory ng command prompt natin. So, ibig sabihin sa akin, pupunta siya sa drive C ko, papasok siya sa folder na users, papasok siya sa folder na hides, doon niya gagawin yung project ko. Okay. So ngayon, sabihin na lang natin, hindi ko siya gagawin doon. Gusto ko ilagay siya sa drive D. Hindi. Gusto ko ilagay siya sa desktop. Hindi. Gusto ko ilagay siya sa documents ko. Sa akin kasi, isa lang yung drive ko. Hindi pa siya nahahati. So ano po, ilagay ko na lang siya dito sa parang gumawa ako ng folder ko dito sa documents na drive documents. Sa C tapos documents. Tapos, nag-create ako doon ng Laravel projects na folder. So, kayo po, mag-create na lang po kayo ng folder. Kayo kung saan nyo po gusto. Okay? Or, sige, yung mga medyo hindi pa po familiar sa directory. Yung mga hindi familiar po sa directory, sundan nyo na lang po yung akin. Punta kayo dun sa documents or my documents po ata. Either my documents or documents, yan. Tapos, create kayo ng folder doon. Kunyari, ito yung documents nyo, right-click lang po kayo, tapos new, create kayo ng folder. Pag na-create yung folder, pangalanan nyo na Laravel Projects. Yan. So, yun lang. Laravel Projects lang po. Okay? Yung nandito kasi sa loob, ito na yung na-create na project kasi. Okay? Sige. Laravel Projects. Yan. Tapos, okay na po yan. Type 1 po pag nakakreate na kayo ng folder kung saan natin ilalagay yung project natin. Okay lang naman po hindi mag-create ng folder. Kaso nga lang, syempre, medyo makalat pag pag naghanap tayo ng file. Okay, so paki-type na lang po ng 1 kapag nagawa na po yung folder kung saan natin ilalagay yung project natin. Okay. So kung sa akin, yan, di ba na-create ko na yung folder kung saan ako maggagawa ng project ko. So change ako ng directory. Yan. Kapag dinagay nyo siya sa pinaka-root, pwede namang cd / ba yun? Yun, cd/. Tapos pupunta kayo sa pinaka-root na directory. Ayan. So sa akin, para mas madali kasi matagal po ako mag-type. Ayan. Gawin ko na lang, pinakamadali. Di ba, dito yung project ko, Laravel project, sabi niya. Open ko lang yon, tapos punta ako sa ang tawag natin dito. Parang address bar, kumbaga sa browser, address bar yon. Click nyo na lang doon, tapos copy nyo. Yan. Copy nyo yan, tapos lagay nyo dito sa command prompt natin. Tapos lagay nyo lang cd space Ctrl V. Yan. Para ibig sabihin nasa loob na kayo ipupunta niya kayo, kumbaga yung cd, ibig sabihin nun, change directory. So mag-change ako ng directory. Pag directory kasi, it's the technical term for, sabihin na natin folder. Okay? Yan. No, or
o directory location, yan, directory folder. Yan, so pupunta siya kay C user sides documents, tas dun sa Laravel projects. Tas pagka-enter ko, yun yung makikita ko dito. Yan. Now, kapag ipe-paste ko na yung command ni Laravel, okay? Saglit. I-vis ko lang. Yung ito, okay ko dito, composer, create project, Laravel/Laravel, tanggalin ko na to. Palitan ko to ng Laravel demo workshop, kahit ganun na lang. Sige. Yes. Pwede, yun yung pwede mong i-type. Okay? Sa mismong address bar, pwede rin po yun. Tapos dun, or kung minsan pumunta ka dun sa tapos copy mo nasa taas para hindi ka na masyadong mahirapan mag-type. Tapos copy-paste na lang. Change directory. So dito, composer, create project, Laravel/Laravel, tapos the name of the project that you will be creating. Yan. Pag okay na po kayo doon, press niyo yung enter, tapos magda-download yan. So kunyari, mag-enter ako. Okay? Depende po ito sa depende po sa internet connection natin. I-download niyo po lahat ng needed na dependencies na kailangan ni Laravel para mag-run siya. Yan. So, antayin ko po kayo. Yan. So, depende po sa ating internet connection. Kung mabilis po, mga wala pa sa 2 minutes, okay na. Pero kung medyo po, siguro mga 5 minutes. Yan. 5-10 minutes. Okay po. And so sa akin, nagganyan na. Dapat green po sila. Green po. Ayan. Project, no such file or directory. Ay, saglit ha. Nasaan ka na po, Sir Zian? Sa sa command dito? Tama ba? Wala ata, hindi ata niya makita yung ito. Nandito po ata kayo. Ito po ba? Nung tinype niyo yung ito? Ito ba yun? Or dito? Palang sa change directory. Saglit ha. Pero ito sir, meron kayo nito. Meron kayong ito. Composer version. Meron kayo nito. Meron din kayo sir nito. Working naman. Ay, okay. Yan. Ay, ano po yung hindi na-custom din. Okay lang. Basta 880 version na. Ayan. Sige. Siguro i-check tayo ka na. Sir Zian, tapay mo din na kaya't nga creativity project. Sir, baka kahit yung i-share yung screen.
Ito pala, wait lang, sige, bago ako mag-check ng may mga error. Pagka na, okay na to, okay, para mag-open itong, mag-open itong project na to na ginawa ninyo sa VS Code, VS Code agad-agad, change directory lang kayo, tapos yung pangalan ng project, yung Laravel, Laravel demo, yung pinangalan ko. Yan, Laravel demo workshop. Yan. Laravel demo workshop. Yan. Pag nandito na kayo, di ba, nasa loob na siya ng project, ang i-type nyo lang dito is code dot. Tapos, pag enter nyo, i-open niya yung VS Code. Kasama na nung folder kung nasaan siya. Yan. Tapos, yes, I trust the authors lang. Okay po. Tapos, dito na, gagamitin na natin yung terminal para sa pag-run ng server dito. Tapos, any na gagawin natin, dito na lahat. Okay? So, pwede po yun. Pwede rin naman dumiretso kayo kaagad dito sa folder. Kunyari, ang naka-open na folder is yung Laravel projects. Tapos, i-click nyo lang yung dito. Ay, saan ba yun? Ito. Yun naman di controls ko. View terminal. Yan. Tapos mabalinwat dito eh. Tapos dito na kayo. Pero ito mamaya pa to. Yan. Pwede rin dito or pwedeng open kayo, file open nyo yung folder. Open yung folder kung nasaan yung Laravel projects nyo. Yan. Tapos yan. Dito na kasi nagawa na kasi yung dalawa. Tapos pwedeng yan. Punta ulit kayo ng terminal. Yan. Pwede rin ulit dito. Tapos dito na lang kayo mag-change directory. Kasi yung terminal dito, ito yung katumpas ni command prompt. Pero ito kasi naka-PowerShell siya. Kung gusto nyo palitan, pwede rin naman via command prompt. So either command prompt or PowerShell, pwede dito. Yan. Pero by default, si VS Code yung PowerShell yung ginagamit nyo. Yan. Sige. Yung kay Sir Zian. Ay, sige. Bawan sir, naka OneDrive kayo sa peso. Sir, try yung check ko. Documents di ko. Di local documents ya sir. And so, okay na po ba tayo na buksan na po gamit yung lang. Lang po, once na download nyo na siya, mag-change directory lang kayo papunta dun sa ginawa nyong project folder. Yan, project folder. Mag-change directory kayo papunta doon sa project name. Yan, so after that, you just type, di ba, pag tinignan nyo ulit yung directory dito, pupunta siya kay Laravel Demo Workshop. Tapos i-type nyo yung code space dot, automatic i-open na niya yung visual VS Code para sa inyo, para dyan. So dito, code dot, yan, open niya yung VS Code. Andun na, yung ginawa natin na project. Okay, sige. Paki-type 1 po kapag nabuksan nyo na dito sa VS Code yung project. Yan. Yung kay Sir Lian, gumagana na po. Ay, sige. Sige lang.
So, sige, ano natin. Lagyan natin sa notepad yung pinagkagawa natin na command. Sige. So, yung una, yan. So, habang natin yung iba na ma-download yung kanila. Okay. Ma'am, sir, sabihin nyo lang po pag medyo nalito na po kayo sa may directory banda po ha. Yung may directory na concept. Sabihin nyo lang po, i-assist po namin kayo.
Mag-type po ng 2 yung mga nagda-download pa lang po. Yung nandito pa lang na step. Yung nandito pa lang. Yan. Yung nagda-download pa lang yung project nila. Pa-type po ng 2. Yan. Sige po. Para i-wait po namin kayo kasi depende po yan sa ano natin, sa internet connection po natin. Kaya kapag hanapin niyo po ulit kung nasaan yung Laravel project ninyo, punta lang po kayo dun sa directory na prefer ninyo nung ginawa niyo yung project. Sige, try po natin 5 minutes. Sige, 5 minutes para antayin po yung mga nag-install pa lang po. Yan. Sa mga nag-2 po, mag-type po kayo ng 1 kapag na-install na po. Ay, na-install na. Na-create na yung project, I mean. Na-download na yung project. Di bali po pagka na-download naman na yung project natin, ano, okay na yun. Tuloy-tuloy na. Basta, I hope na pag nag-run tayo ng server, walang problema. Kasi pa kapag nagka-problema pa tayo. Sige. Kaya bang inaantay ko mag-1 yung mga nag-2. Doon sa mga magra-run ng server, kapag tinignan nyo yung
what do you call this one? If you look at the documentation of Laravel, it will tell you there to run it via using the artisan. So to run the server, type nyo lang PHP artisan serve. Ayan. So, irarun na niya yung server ni Laravel. Okay? So, saan natin to nilalagay? Pwede nyo ilagay sa command prompt, pero since naka-open naman na yung project nyo na sa VS Code, doon na kayo kay terminal mag-run. So, basically, kung ito yung ito na yung in-open niya na folder. Okay, click lang natin dito. Tapos, terminal. Ayan, show nyo lang yung terminal. Okay, ang options kasi dito, show terminal ata or terminal. Parang control tilde. Ay, kasi ba? Kasi apostrophe something. Yan, or click nyo lang yung show terminal. Tapos, yan, lalabas yung terminal dito sa baba. Here, over here. Yan, tapos kung mapapansin nyo, if you look at the directory dito, nasa loob tayo ng project. So, dapat nasa loob po kayo ng project. So, ngayon, ang gagawin nyo lang dito is type nyo lang PHP artisan serve. Yan. Tapos, dapat lalabas na server running. Yan. So, ito yung, parang kung maalala nyo yung last week sa mga matempo nung PHP basic natin, ito yung local host. Diba? Sa mga may idea po dito, sa mga networking experts po natin dito, di ba pag sinabi mong 127.0.0.1, that's basically yung local host or yung tama ba? Sarili mong network, parang ganun. Your own, your own LAN. Own LAN pa, tawag nyo doon. Yan. So, so this is the same thing as yung 127.0.0.1, that's the same thing as the local host that we are typing last meeting. Okay? Yan. So, i-click nyo dito. Pwede nyo i-copy to. Tapos, paste nyo dun sa browser. Just like what we're doing on the local host. Or, pwede namang click nyo lang. Control click. Yan. Tapos, mag-open na siya ng browser. Yan. So, ito yung laman niya. So, ito yan. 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 There you go. Yung commands niya, kung sakaling nakalimutan nyo, andito lang po yan. Ito yung ginawa natin kanina. Yan. Pumunta tayo doon sa loob ng app, tapos tinype natin ito. Okay? Pero ito, after nito, nag-code that tayo sa command prompt para ma-open siya sa VS Code. Yan. So, dapat po kapag niran nyo yung server dito at nag-control click po kayo dito, dapat ito yung lalabas. Yan. Dapat wala pong error dito. Yan. Kasi pag lumabas po to, ibig sabihin lahat ng resources na need natin to start a simple Laravel project, okay siya. Yan. So, sige, pakita ko ulit yung notepad. Ito. Yan. So, to run the server, just type PHP artisan serve. Saan ko itatype yung PHP artisan serve? Dito na sa terminal ni VS Code. Okay, sabihin nyo lang po kung hindi nyo mahanap kung nasan yung terminal. Okay, para hindi tayo nagdadalawang app na yung VS Code tapos CMD VS Code command prompt. Para doon na sa isang VS Code na tayo. Okay. Sige, tanong ko lang po yung mga, yung mga nag-2 kanina, kamusta po? Na-download na? Download na po ito? Or nagda-download pa lang? Ay, yung kay Remart, okay na. Sige.
Mm, that's good news, sir. Pag ano, nag-work pa rin siya. Yeah. Pag gusto nyo pa mag-create pa ng iba pang project, ganyan din ulit ang process na gagawin ninyo. Susundan nyo lang po ulit ito. Yan. Para ibang ano naman gari, isang project para sa mini calculator, isang project para sa information system, isang project para sa medical system, isang project ulit sa ano. So, ito lang, sundan nyo ulit po yung process po na ito. Okay? Okay na ba? Pa-type naman po ng 1 kapag server running. Yan. Ay, server running. Pa-type na lang po server running. Pa-type na lang po server running kapag lumabas yung Laravel. Ano yun? Ito po, pag lumabas po ito. Yan. Pag lumabas yan, all goods. We can start.
Okay. So I think okay naman na sa mga nagra-run yung server nila. Okay. Sige. See, before we before we start or modify things in Laravel, I'll just there are, let me check. Okay. There are 4, 1, 2, 3, 4, 5. Mga 5. Okay, 5. Can you see po the VS Code? Yung nagra-run, yung may terminal na naka-open. Tama po ba yung Yes po, naka-share? ma'am. Okay, sige. So, dito meron tayong 5, parang 5 area na kailangan nating, yun yung lagi nating i-manipulate if we are creating projects in Laravel. So, the first one na minamanipulate natin is yung dito sa resources, tapos yung views. Tapos ito yun. Itong resources, views, tapos welcome.blade.php, ito yung nakikita nyo nung first na niran nyo yung server. So let's say for example, para lang makita natin na ito yung file na yun, kunyari, maghanap lang ako ng, i-wrap ko lang to. Yan. So punta ako dun sa pinaka-first na text na makita ko. Kunyari ito. Laravel has a wonderful, thorough documentation, sabi niya, which is basically ito, which is ito siya. Ito. Laravel has wonderful through blah blah. Ito yan. That one is this. So, kunyari, magdagdag lang ako doon ng pangalan ko. Yan, dagdagan nyo lang ng pangalan ninyo para testingin nyo lang kung siya ba talaga yun. Siya ba talaga nagra-run. Okay? Doon sa mga, mga ano po, wala po last week yung sa PHP po natin na basic. Pakiset na lang po na naka-autosave. Punta po kayo dun sa file, tapos autosave na lang po. Para lahat ng changes na gagawin natin, hindi natin kailangan lagi mag-control S kasi minsan yun yung nakalimutan natin gawin. Parang akala natin, bakit hindi gumagana yung code, yun pala, hindi pala na-save yung file. Yan. So, dagdagan nyo lang. Actually, dun sa mga may text, yung mga yan, pwede yung palitan. Tatignan lang natin if it is the one that is working. Okay? So, I'll go back to that and then I refresh it. Okay. Wait lang. Ito pala yun. Ito pa doon. Wait lang. Ano ba? Am I on the, baka ibang file to. That you know the AWS encryption SDK add-on because this is a new version of AWS encryption CLI earlier than 4. Actually, iba yata yung, ano ba? Sa inyo, nagpalit po? Nagpalit po yung may nadagdagan? Okay, sige. Wait lang yung akin. Yung akin na yung mag-reflect. Ba yata yung napalit? Tama ba? Ano ba? Ito na lang. Ano na naman ito? Sige. Mag-ano lang ako. Clear lang ako ng cache.
Naka-mute kaya ito, ma'am. Ayan. So, ano na yun? Saan na ako kanina? Then, so, yung nagawa natin kanina, na nag-change is yung views. Kasi, di ba, ang Laravel framework, ang architecture niya is model, view, controller. Yan. So, nasaan yung view na yon? Yung view na yon, andito siya sa resources na folder. Pasok lang kayo sa views na folder. Tapos dito nyo na gagawin lahat ng view ninyo. Ano ba yung concept ng view? Kasi ang view parang siya yung responsible para sa, kumbaga, user interface. Okay? So, kumbaga, design. Okay? Nung website na gagawin natin. Ayan. Tapos, another one is meron yung model. Okay? Ito yon, nasaan yung model. Punta lang tayo dito sa app. Tapos, models. Yan. Yung older yata na version nito, yung models, wala siya sa parang ibang folder. Pero nasa loob pa rin naman ng app. Yon. So, pero sa version 8 and 9 ni Laravel, na ilagay na siya sa models na folder. Tapos meron yung pinaka-first na nagawa dito na model, example, yung user.php. Kasi once you create a Laravel project, the initial authentication is already pre-made by Laravel. Kaya kung napapansin niyo mga ibang tutorial, siguro nakikita ninyo, parang, ay, ang ganda naman nito kasi meron na siyang login kaagad. Okay, dahil dito, pagka-download mo pa lang kasi nung buong Laravel project, naka-ready na yon para sa'yo. Yan. So, meron siyang pinaka-first na model na ginawa yung users.php. Ano ang gamit ng models? Ang models kasi, ito yung, siya naman yung responsible na makipag-usap sa database. Okay? Parang dun sa ginawa natin last week, yung view, yun yung kung nasan yung HTML codes natin. Yung models, pinagsama kasi natin sa dun sa class eh. Yun nga yung private, yung may private saka public, yung kunyari public first name, public last name, public affiliation, yung mga yon. Yun yung parang isa sa example na pwede natin i-relate sa models. Okay, so basically, itong mga variables na to, sila yung nakikipag-communicate dun directly kay database. Dito kay, sa framework ni Laravel, dun sa models na yan yung nakikipag-communicate directly kay database. Hindi pwedeng si view ang makipag-communicate sa database diretso. Hindi pwede yon sa framework ng Laravel. Actually, hindi lang naman Laravel ang may MVC na architecture. Yung mga iba din na framework natin na lumalabas ngayon, MVC architecture pa rin yung sinusunod. Which yung MVC architecture na yon, pag titignan natin kung anong type ba ng structure ng language sa gawa, kung object-oriented ba or structured programming ba, object-oriented siya. Kaya kung mapapansin nyo, pag bukas nyo pa lang yung model na user.php, gumagamit na kaagad siya ng classes. Tapos kung napapansin nyo, di ba naka-extend siya. So, ibig sabihin, parang child class to. Tapos naka-extend siya sa isang parent class na ang pangalan ng class na yun is authenticatable. Ayan. So, tas ito, mapapansin ninyo, meron din siyang mga, walang functions kasi dito. Saka natin pag-usapan kung ano tong mga to later on. So, kung mapapansin nyo, may protected. Ito yung nasabi ko sa inyo before na, di ba kapag protected, private, public, pag sinabi mong protected, superclass, subclass. Okay? So, ibig sabihin, ang pwede lang makapag-access ng name, email, password, itong mga to, itong fields na to, since naka-protected sila, ang pwede lang mag-access is yung user na class at saka yung parent class niya na authenticatable. Ayan. Pero pag gusto mo i-access siya outside of it, hindi pwede. Okay, dapat within ka the parent class and the child class. Ayan. And then, aside from the model, so meron na yung view model. So, di ba, model, view, controller. O, nasaan yung controller? Yung controller, andito siya sa HTTP. Nasa app na folder pa rin.
HTTP na folder, tapos controllers. Okay, ito yan. So, actually may nakikreate na isang controller file. Kumbaga, ito yung parang base controller natin. Pag gumawa tayo mamaya ng controller natin, yung controller natin naka-extend siya dito. So, hindi na natin problem yun. No, okay? So, dito naman sa controller, anong ginagawa ng controller? From the word itself, siya yung nakikipag-usap kay view, tapos nakikipag-usap siya kay model, si model nakikipag-usap kay database. So, para mailabas yung information sa user interface, dapat si user interface kausapin niya si controller. Ngayon, si controller naman, sasabihin niya, ay, kailangan ko tong mga data na to. Kakausapin niya si model. Ngayon, si model naman, ay, saglit, extract natin yan sa database. So, syempre, ibabalik ni database. So, si model naman, ibabato kay controller. Ngayon, si controller, siya na magbabato kay view. So, lahat ng to, itong tatlong to, itong view, model, tsaka controller, ito yung lagi natin imamanipulate. Aside from that, syempre, ang tanong dito, saan, kapag kunyari nag-type yung user ng kunyari, studentinformationsystem.com. Okay. So, ngayon, pagka nag-request ng isang user ng ganun, saan siya babato? Hindi sa controller ba o sa view siya magbabato? Hindi. Magbabato yon muna, kumbaga parang merong, kumbaga pag sa network, parang may gateway, parang may ito, dito ka dapat tumaan. Hindi ka pwedeng lumaktaw sa akin. Dapat sa akin muna. Ganon. Yun yung meron dito sa routes. Yun yung routes naman na tinatawag natin. So, nasaan yun? Dito sa routes na folder, tapos yung web.php. Okay. Pwede, actually, meron itong mga to. Pwedeng via API ka pumasok. Okay lang yun. Kasi di ba when we say API, these are it's application programming interface. These are small, parang small codes wherein they're the one na parang pwede mo pag-extractan ng mga data. Marami naman na tayong mga pwedeng free na API. Kunyari, gusto mo na yung, di ba, usually sa mga addresses, meron na yung API na nagawa para siya na yung bahala na kapag sinelect mo pag sinelect mo tong country na to, automatic na lalabas na yung options para sa cities. Tapos pag select mo yung city or province, yan automatic na lalabas ulit siya. Tapos papunta ng barangay. Ayan. So pwede naman para hindi mo na pwede mo ilagay dito sa API yun. Tapos merong mga channels naman, yan. Usually ito, broadcasting channels, events broadcasting channels kung saan pwedeng yun yung lusutan naman ng requests. Tapos pwede rin dito. Usually yung sa web, ito yung kadalasan kino-configure natin kasi ito yung gagamitin natin papasok doon sa MVC natin. Okay, hindi pwedeng view ka agad, hindi. Si route ang magmamanage lahat nun. Kaya kung mali yung routing natin, kahit working yung view mo, yung controller mo, yung model mo, kahit working sila, kung yung route mo mali, wala. Hindi papasok. Kumbaga, hindi makakapag-respond yung server mo dun sa request na hinihingi ng user. Kaya itong nakalagay dito, yung route na keyword, actually parang this sa class. Okay, merong route class na kasi na-create na si Laravel. Tapos get niya, yung first na parameter dito, parang kung titingnan natin, dalawa ang parameter nito. Yung first parameter, ito yung URL or to make it much more simpler, URL. Yan, yung kabisado natin. Diba? Sa URL, merong /index/ my project /student/ kung ano-ano. Ito yon yung pinaka-first yon. Tapos yung second na parameter niya, ano yung gagawin ko kapag tinawag mo ako? Anong gagawin ko pag tinawag mo yung /? Okay. Ang sabi niya dito, i-return ko daw yung welcome na view. Ano ba itong view na to? Yung view na command, usually ginagamit siya kapag gusto mong magbalik ng certain na page. Kasi pwede ka rin kasing magbato ng ang gamitin mo naman is, yung second parameter nito is not a view. Ang second parameter niya is a controller. Okay, so dito, dalawa ang pwede mong ibato kasi dito.
either a view or a controller. Ayan. So, kasi yung from controller, siya naman yung makikiusap kay view naman. Pwede naman yun. Okay, so ito, ano yung welcome na to? Itong welcome na to, ito yon, yung welcome.blade.php. Di ba ang ginagawa natin, sige, parang yung, pag tinawag natin si, kunyari student.php, di ba? Usually may laman to lagi na .php. Sa framework ni Laravel, di mo na kailangan ilagay yon. Basta, alam mo yung pangalan, yung file name nung page na yon. Okay, tapos ito na, yan yung i-return niya. Tapos ito, yung slash na yan, pwede mo tong palitan ng kunyari, /hello. Okay? Kunyari, sorry, excuse me. Pagka pinatang ko yan ng /hello, para makita nyo kung ano ang gamit niyan. Ito kasi, di ba, kanina slash yan. By default kasi, di ba, ang slash, it directly goes to the index. Yan. Kay Laravel, naka-configure siya na the slash, it goes to the welcome based on the route a while ago. So pag nag-enter na ako dito, 404 not found na. Hindi na found yung page kasi nga, ang nakalagay dito, dapat /hello. So kunyari, sige, gawin kong /hello. /hello, yung URL. Okay? Yan, yun. Lalabas na siya yung page. Yan. So kumbaga, ito yung URL or yung, actually, ang tawag kasi ni Laravel dito is hindi URL, URI. Check ko lang yung, baka magkamali ako sa definition. So yung URI, Uniform Resource Identifier, yun, na which is similar with the URL. Parang shorten siya. Kasi dito lahat ng gagamitin natin dito, panay URI lahat. URI lahat yung gagamitin natin dito. Okay? There. Okay, so yan yung 4 na kailangan natin. Actually, may isa pa pala. Sorry. 4 pa yung nasabi ko. 1, 2, 3, 4. Masabi ko 5. Meron yung isa, yung database. Eh di, ma'am, yung model na sinasabi nyo kanina, saan yung database na kausap nun? Nandito yun. Nandito yun sa database na folder. So, ito yung magagalawin natin. Tapos dito sa migrations na folder. Itong mga migrations na to, meron ng pre-created. Because as I have said a while ago, if you observe most Laravel tutorials, the first one that is pre-created is basically the authentication, which is the login. Diba? May username, may password, automatic, andun na siya. So ito yon. Okay? Meron na siyang na-create na migrations. Ano itong mga migrations na to? Kumbaga, ito yung gateway mo, parang okay, lusutan mo para makagawa ka ng database, table, no? Makagawa ka ng table ng fields, na-configure mo yung fields. Kaya kung mapapansin nyo itong migrations na to, di ba meron na siyang schema na create? Di ba sa sa database learnings natin, meron tayong tinatawag na database schema. Eh di ba ano ba yung laman ng database schema? The database schema contains the name of the table and then the fields and kung ano yung characteristic ng fields. So basically dito sa pre-created ni Laravel, ang ibig sabihin nito, magke-create siya ng table na ang pangalan ng table is users. Okay? Yung users na table na yon, magkakaroon siya ng fields na to. So mapansin nyo si line 17 until line 23, ganito siya magdagdag ng fields. So merong ID, okay, merong string. Etong pinaka-first, kunyari, table string. Anong ibig sabihin nito? Yung string na to, ito yung data type niya. Okay, so kailangan din natin bumalik sa documentation ni Laravel kasi di ba kung yung solely na PHP may admin ang gagamitin natin, ang data type niya is varchar, medyo iba yung term na gamit niya, pero kung tutuusin, pareho lang dito. So after the data type, okay, there is an open and close parenthesis. Inside of the open and close parenthesis, it is where you will be placing the name of the field. So parang ito yung first name, last name, affiliation, and kung ano pang gusto mong i-collect na data. Tapos kung mapapansin niyo, bakit merong arrow dito? Itong arrow na to, same principle with yung diniscuss natin last week dun sa OOP wherein that is actually your dot operator.
Okay? So ito, after niyan, merong dot operator dito. Ano yung mga nakalagay dito? Ito yung mga additional properties that determines the characteristic of the field. If we can recall last week ulit, di ba meron tayo nung sinabi ko na if we do not, let's say for example, you already have the primary key. Kasi basically, pagka-create pa lang ni Laravel, meron na kayo kaagad makikita na ID. Okay? Yun yung primary key na sinet ni Laravel. Na itong ID na ito, this is already auto-incremented. Okay? Ngayon, ito, meron kang property sa database mo na kailangan unique siya. So, wag mo na siyang gawing primary key. Gawin mo na lang siyang unique. So, ito yung unique na nakita ninyo sa database last time na isa sa mga pwedeng type ng keys na pwede natin gamitin. Tapos, anong ibig sabihin pag naka-nullable naman? Ito yung nakita natin din na nakalagay na allow null. Yung null doon, tapos nakalagay no, no, no. Yan. So, kung gusto mo, by default, kung wala itong dot nullable na to, lahat ng to required. Okay po? Yun po yung big sabihin nun. Ayan. So, yun actually yung 5 na need natin. Yun yung parang common. Yung mga iba, namamanipulate naman siya. Okay? The others are manipulated. Pero basically, it's this 5. Dito sa 5, umiikot yung core ng framework natin. Okay? Sige. So, to summarize, okay, to summarize yung understanding natin dito, let me show you a siglit lang po. Lang. Nakikita po yung paint? Sige. Kasi kung ma-understand natin yung 5 na yun, mas madali natin maintindihan kung saan na ipapasa yung mga ginagawa natin. Ayan. Wait lang po. Kumagat na ba? Okay. So, basically, ito, sige, yung router natin. Yung router, yan, yung web.php. Okay? Nyari ito, andito yung user. User, parang, ayun, wrong. Andito yung user requests page. So, yan, yung request sa page, parang, yung magta-type siya sa URL, tapos yan, or may clinic siya na button, tapos yung magli-link siya papunta doon sa page mo. Yan, so dito yan. Tapos, yung router mo, okay, i-check niya kung nag-e-exist yun, pupunta yan dito sa, okay, controller. Ngayon, ito, si controller na to kasi, makikipag-usap yan kay view. Okay. Si controller na to, nakikipag-usap yan kay model. Okay. Yung view na to, example is, sabihin na lang natin, student.blade.php. So, yung gamit ng view, dyan usually makikita yung mga HTML and CSS codes mo. And, tapos, ito, kapag may gusto siyang iba to pabalik dun sa nag-request ng page, hindi pwedeng diretso kay router yan. Okay? Ang structure niya, dadaan at dadaan pa rin kay controller. So, basically, itong view na to, UI to. Si controller, siya yung business. May pakialam sa business process. Business or process, ito. Si model, siya ang bahala sa data. So, let's say, si view nangangailangan ng data, si controller, kakausapin niya si model, ibabalik niya kay controller yung data, si controller bibigay niya kay view. Okay?
Ngayon, si model na to, itong model na to, pangalanan natin tong si student yan. Student.php din ito. Okay. Dito kay model naman, makikipag-usap yan mismo sa database. Itong database na to, ito yung mga migrations natin. Okay, .php din yung file niyan. Okay, pero itong database na to, pag gusto niyo siyang makita, pwede niyo i-run yung PHP my admin, lalabas lang din sa doon. Okay, parang di ba yung mga iba kasi mas prefer nila yung naka-table kaysa yung nakasulat na pa ganyan. So kung prefer mo yung naka-table, punta ka lang kay PHP my admin, makikita mo din yung mga minamigrate mo. Okay? Ayan. So basically, ito yung structure ng Laravel framework natin. Yan. Naintindihan po ba? Di ba tatlo lagi yon? Yung user interface, process, or yung business na sabi niya, business process or business rules, mga ganyan. Tapos yung responsible para sa data. Okay. Parang itong controller dun sa last week natin, parang ito yung class kung nasaan yung mga function. Ito, panay mga functions lahat yung laman nito. Ayan. Yung model naman, ang panay laman yan, data lang. So either protected, private, public. Okay. Usually, ang structure pala ni Laravel, kung ano yung nilagay mo na field name sa migration, kunyari last name ang ilagay mo din dito last name. Pag may underscore, may underscore. Pag walang walang underscore. Kasi binibase niya yung data dito based sa itsura ng migration mo. Yan. Tapos, yung ginagawa kasi minsan, tinatanggal yung pre-made na ID, na primary key. Pwede nyo naman siya tanggalin, tapos mag-create na kayo ng sarili nyo. Pero I would suggest that stick with the ID that is already created by the primary key, which is auto-incremented, created by Laravel. Yan. And then, you create na lang your own key, and then make use of unique. Ayan. And then, ano ba yung nakalimutan ko dito? Yan. Oh, tama naman ito. So parang ito yung ginawa natin nung last week. Ang nangyari nga lang kasi, nagsama yung model tsaka controller. Magkasama sila sa isang file. Yung view, yun yung nahiwalay. Okay? Ayan. Tapos wala tayong router. Routes? Kaya po, router nga. Okay? Wala tayong routes doon. Okay, kasi di naman natin minamanipulate ang URI. So usually dito sa routes natin, dito papasok na yung mga valid na URIs natin. Okay, so yun po. That's the introduction on how it works. Okay, so sige. Sir Kevin? Yes, ma'am. Sige, kahit mag-break pa tayo ng 15 minutes, tapos after pa ng 15 minutes, we're gonna start with the routes, the views. The routes and the views muna. Pag okay na tayo sa basic idea ng route and views, dagdagan natin ng controller. Tapos pag okay na tayo doon, baka pwede natin isabay to, yung model at saka controller. Yan. Okay po? Okay po. Okay, so we will have a 15-minute break po sa mga kailangan po mag-banyo, kaya magmerienda na rin po. And let us resume po after the timer na lang.
Okay po, so welcome back dear participants. I hope nakapag-break naman po lahat ng maayos. Kindly type 1 naman po kung nandito na kayo sa Zoom or sa mga nasa Facebook Live po, kindly type 1 also. Nandito naman ang lahat. Okay, Ma'am Heidi, please take it away. Naka-mute yata kayo, ma'am. Yan. Meron na po? Yes, ma'am. Meron na po. Okay, sige. So, yan, na-discuss natin yung parang basic structure ng mga gagalawin natin doon sa Laravel project folder natin. So, i-start natin on manipulating yung routes papunta doon sa pag-create ng view. Okay? So, dito, wait, share screen. Okay. So, dito, ang titingnan lang muna natin para hindi masyadong overwhelming yung dami nung pupuntahan natin na files and folders. We'll start here sa views na folder. Okay, so dito sa views na folder, add lang tayo ng bagong file. Okay, tapos let's just name it as, sige, kahit employee dot blade dot php. So, kung napapansin niyo, di ba, bakit sa views naka-blade siya? Bakit sa ibang pages ni Laravel, bakit PHP lang? Yung blade kasi meron, pag titingnan natin yung documentation ni Laravel, tapos let's say, i-search nyo dito yung blade templates. Yan. Blade templates, ito yung structure na pina-follow niya para mas mabilis tayong makapag-code. Unlike nung traditional or yung manual hard coding ng PHP wherein kailangan natin ng PHP tag, tapos kailangan merong echo para lang makapag-print. Okay? Pero dito, pag ginamit natin yung tinatawag nilang directives, okay? Directives based dito sa blade templates, mas madadalian tayong mag-type ng code niya. Okay, though yung blade template naman, it doesn't disregard the traditional way of coding PHP. You could actually, kahit naka-blade.php yan, pwede ka pa rin mag-traditional coding. Wala pa rin problem doon. Okay, accepted pa rin naman. Pero since andyan naman na, ginawa na ni Laravel sa atin, so why not make use of it? Yan. So dito, ito yung parang pinaka, pakita ko lang yung pinaka-basic. Ito. Kunyari, okay, kunyari ito yung ibig sabihin nito. Instead na ilalagay mo na PHP tag, tapos echo, tapos lagyan mo pa ng name. Okay? Instead na ganon, gamitan mo na lang siya ng dalawang curly braces. Curly braces sa unahan, dalawang curly braces sa unahan, tapos dalawang curly braces sa dulo. So, hindi mo na kailangan ilagay dyan na echo or PHP echo. Yan, hindi na. Or let's say PHP echo row tapos name. Hindi na. Diretso na siya. Okay? Another one is, kaya kapag nakita ninyo ang blade template, gamit na gamit ito, yung parameterized way of coding. Yan. And then another one is, if you observe kung, sige, pakita ko lang sa inyo. Ito, kapag gumagamit siya ng directives, gamit na gamit yung @ Okay? Gamit na gamit yung @ na symbol. Okay? Ginagamit natin siya sa either sa if, sa for loop. Yan. Ito. Pakitaan ko kayo na example. Ito yung mga directives. Okay? Ito. Pwedeng switch case, ganyan lang. Switch, tapos case as diretso na. Okay? And then, kapag sa loops naman, yung for, tapos end for, tapos for each, and for each. Ayan. So, kompleto po to while, end while. So, imbis na gumagamit tayo ng curly brace, kasi di ba yung curly braces, it is already used to basically display something else. Okay?
syempre din natin pwedeng gamitin yun na parang dito, mag-open and close. So, ang kay Laravel naman, it just makes use of the @ symbol para i-determine na ito yung starting ko, ito yung ending ko ng aking curly brace. Parang ganyan. Okay? There. Yung for each, yun yung usual na ginagamit na kasi kung titingnan natin, most na data na minamanipulate natin kay Laravel kapag, di ba, pag galing siya ng database, it treats it as an array. Just like JSON files also. It also treats them as an array. Yan. So dito, para mas madalian ka, instead na mag-for loop ka na kailangan mong malaman kung ano yung start index at kailangan mong malaman kung ano yung end index, gamit ka na lang ng for each. So usually, gamit na gamit ang for each kay Laravel. Yan. And then, this is another example of making use of the conditional statements, if and if. So if ito yung starting, tapos and if ito yung ending. So parang ito yung katumbas ng open and close curly brace dun sa traditional way natin na mag-code ng PHP. Ayan. Applicable ba ang nested loops sa Laravel? Yes, of course. Okay. Applicable pa rin yung concept na yun. Okay. And then, ano pa ba dito? Yan. So usually ito. Ayan. Kung meron din yung tawag natin dito, pag sinearch na ulit yung document niya, pwede nyo i-search yung paggamit ng check ko lang. Yan. Yung section saan yung section directives niya? Ito, yung extending a layout. Okay? Naiapay nga. Hindi naman. Pagkari lang Ito. Building. Yan, sa building layouts na lang. So, mapapansin ninyo na ito, gumagamit siya ng mga yield, okay, na directive. Gumagamit din siya ng section na directive. Ito yung ginagamitan niya ng mga ganitong directive para yung view natin, iisa yung master file niya. Kumbaga, di ba, kung malala nyo yung last week, parang hiniwalay natin yung header natin sa footer natin. Tapos tinatawag natin siya every time na magkagawa tayo ng bagong page. Dito kay Laravel, ang structure niya is, mag-create ka ng isang master design, tapos lagyan mo lang siya ng mga ganito. Lagyan mo ng, tawag natin dito, lagyan mo ng mga directives na ganito para kapag kinol mo yung master na layout, parang papalitan mo lang lahat ng nalagyan ng yield at lahat ng nalagyan ng section dito. Okay, kung familiar po kayo sa itsura ng kung paano ang MVC structure ni C#, yun, parang gano'n. Di ba si C# meron siyang master layout. Tapos yung master layout na yun, siya lang yung nare-replicate. Parang ine-extend mo lang yung master layout. Tapos pinapalitan mo lang lahat ng merong mga yield at lahat ng merong mga section para isiksik niya papunta dito sa main. Parang, sige, bukas tayo ng paint. Mag-drawing na lang ulit ako. Kasi ito yung, saglit. Parang, ito yung pinaka-master layout mo. Andito na yung header, dito na yung footer mo. Ayan. So, hindi na hiwalay. Hindi magkahiwalay yung header dun sa footer. Yung ibang sinisiksik nila na, napansin ko yung mga ibang sinisiksik nila na ibang framework, magkahiwalay. Pero dito, pwedeng say isa na lang. So, di ba nandito, nilagay mo dito yung, andito yung head tag mo, andito yung header mo, andito yung footer mo. Okay. Ngayon, ang gagawin mo lang dito, lagyan mo to ng mga yields, lagyan mo to ng mga section. Okay, tapos ako, kunyari, si employee.php. Ano ba yan? Si employee.php na view, okay? Ang gagawin niya,
i-extend niya ito. Tapos, ang makikita mo na lang dito, wala ka nang makikitang other somehow, hindi mo na uulitin yung nandito. Ang papalitan mo na lang ito, identify mo kung sino yung yield na yan, sino tong section na to. Basta, wag mong kakalimutan, meron. Kapag naglagay ka ng section, don't forget to put always an in section over here. Tapos pag nag-create ka ulit, kunyari, sabihin na lang natin salary, kunyari salary.php. Ito ulit, ang gawin mo ulit, mag-extend ka ulit dito sa master file na to, tapos lagyan mo lang ng content yung yield na yan at saka mga section na in-identify mo dito sa master file. Kaslangay, sunangay nga day template na iti Word, di ba? Di ba kapag ka nag-open ka ng Word. Tapos, di ba sa Word kasi merong mga pre-made na template na ganito. So parang gagawa ka ng template mo na parang ganyan ang itsura. Tapos ang gagawin mo na lang, papalit-palitan mo na lang tong mga to depende sa certain area na you like to change. Yung tas automatic mo change na din siya. Ganyan. So i-build mo muna yung master layout mo. So sige, start natin dito sa pag-create ng mga ganyan. Yung gamitin natin yung mga blade template directives. Okay, so let's start with the simplest implementation. Mamaya muna yung master layout muna. Pagganahin lang natin itong isang view at saka yung route kung matatawag niya. Okay, so dito, pero lagay lang tayo ng, lagay lang kayo ng H1 employee, kahit ganyan lang. Okay, tapos, gawa lang tayo dito ng, yun. Yung mga meron po nung last rating, yung may bootstrap, pwede nyo din siyang gamitin dito. Kasi by default, ang CSS ni Laravel is bootstrap. Yun. Okay, so let's try kung, basta may ganyan. Kunyari ganyan lang itsura. Tsaka na natin palitan yung mga kung anik-anik niyan later. Tapos, punta tayo kay route. Okay. Yung routes, tapos yung web.php. Okay. Gayahin natin yung gantong itsura. Palitan lang natin yung URI niya at saka yung i-return niya na view. Okay. So dito, we have route. Okay, the route, and then get lang natin. Gamit tayo ng sarili natin URI, sabihin na lang natin employee. Yan. Tapos, let's just gonna do the function there. Yan. Tapos, i-return natin. Okay. I-return natin yung view. Ano daw yung view na i-return natin? Diba ito yung views, yung pangalan lang. Huwag nyo nang idugtong yung .blade.php, yung name lang. Okay, so lagay natin dito, employee. Ganyan. Okay. So route and view lang muna tayo, route and view. So ulitin ko, dito sa views natin, hayaan nyo lang yung welcome.blade.php. Tanggalin natin yan mamaya na. Tsaka tayo maglinis. Pero gawa kayo ng bago. Tapos lagyan nyo lang siya ng heading. Okay, each one lang. Tapos maglagay kayo ng gusto nyong any na HTML element. Gusto nyo maglagay ng table, maglagay ng ano, okay lang. Table or div lang or text. Yan. Tapos, you go to routes and then you go to web.php. And then make sure, di ba sabi ko kanina, hindi natin ma-access yung nasa views na yan hanggat hindi tayo pumapasok kay routes. Kasi kumbaga si routes yung gateway, parang ganun natin. There. So dito, meron tayo nung get na function. Okay, kasi usually sa route merong isa, dalawa, tatlo. Mga parang basic 5, mga 5.
Merong get, merong put, merong post, merong patch, merong resources. Tama ba? Na pwede natin gamitin na function. Dito, since hindi pa naman tayo nagpo-post ng data or ng information, kumukuha lang tayo. So we'll just gonna stick with this one. Parang nag-review pa lang, wala pa namang data na involved. Though pwede naman kayo maglagay dito din ng data, pero pwede natin ilagay dito is arrays muna later. Pero ganyan lang. Yan, ito yung URL na gusto natin. Yan yung makikita natin doon sa address bar. Tapos ito yung magdi-display. Okay? So pagka ni-run natin yan dito, make sure naka-run po yung mga naka-run pa rin yung server natin. Okay? Wala na yung hello kasi binalik ko na siya sa ganito. Binalik ko na sa index, yung slash lang. Okay? Tapos dito, based dun sa ginamit ko na URI, it is /employee, yun yung lalagay ko dito sa URL. So, employee. Pagka-enter ko, ayun, lalabas, merong employee, tapos, saglit. Hindi niya kinuha. Baka ibang, ano ba yung version na nandito? Sige, ayusin natin ito mamaya. You have here the column 1, column 2, column 3, and then the items over here. Okay, basta importante may lumalabas na data. Okay? Sige, pakitype po yung 1 kung gumana yung bagong view na ginamit natin, ginawa natin, saka yung bagong route na kinonfigure natin. Yan. Ay, type lang po yung 1 kung gumagana yung route na yun. Sige, hatiin ko lang yung screen. No, yan. So, dalawa. Yan. Ay, sige, wait lang. Ano na yung tanong? Sorry po. Kumuha lang ako ng water. Ano yung tatanong po ni Sir Paul na downloadable na file po? Ay, yung nag-direct message. Ito po yung sa employee, sir. Ito kahit H1 lang, sir, ang ilagay ninyo or kung feel nyo po maglagay ng iba pang HTML element, maglagay lang po kayo. Yan. Gusto maglagay ng table, maglagay ng button, maglagay ng kung anik-anik na HTML element, okay lang po. Yan. Basta importante yung employee-blade.php may laman. Yan. Tapos ito yung route, ito yung gagamitin natin para ma-view natin ito. Hindi pa to masyadong foolproof kasi di ba dapat route papuntang controller, papuntang view. Pero dapat. Pero ano lang natin, route view muna. Yun po. Okay, sige. Pagka working na po siya, okay, ano niyan? Sige. Ang next na gagawin natin would be ilagay natin sa isang folder para malinis. Okay, tapos tingnan natin paano natin tatawagin pag nasa isang folder na.
So, dito sa views, okay, dito sa views, create lang tayo ng new folder. Okay? Tapos, lagyan lang natin ng, siguro ang pangalan ng folder na to is employee. Sige, pwede uppercase, lowercase, doesn't matter. Employee. Tapos, yung folder na employee, ipasok nyo yung employee.blade.php sa loob niya. Okay? Saglit lang. Sige. I-click drag nyo lang, pwede na yan. Di ba? Ito. I-click nyo yung employee.blade.php tapos move nyo lang. Pupunta doon. Tapos sasabihin niya kung are you sure you want to move, click lang yung move. Yan. Pasok lang dito. There. Okay. Tapos testingin nyo po. Okay, testingin nyo po kung nung pinasok nyo ba sa isang folder nang wala kayong ginagalaw sa route, gagana pa rin kaya siya. Okay? So, tignan natin. Dito. Same pa rin na URI, /employee kasi wala tayong binago. Pinasok lang natin yung blade file sa loob ng isang folder. Okay? So, pag nag-enter tayo dito, mapapansin niyo na hindi niya mahanap. So, yung employee na view na gusto mong i-produce, hindi nakikita ng system kasi pumasok na siya sa loob ng folder. So, anong gagawin natin doon? Okay, you have to change yung URI, hindi mo na kailangan palitan yung URI. Ang papalitan mo lang yung sa view lang. Okay, so dito sa view, di ba nakalagay siya sa loob ng folder? So, employee dot, kumbaga parang yung dot, ang katumbas nun is slash. Okay? Tapos, ito yung file. So, kumbaga, this is the folder. This is the file. So, let me check if this one is working. I hope it works. Yun, working na siya. Same URI. Ganun. Eh, di ba kung mapapansin niyo kapag pag sa traditional way of coding, kapag nasa loob siya ng folder, mapapansin mo sa URL niya, localhost / the name of the folder / tapos the name of the file para mag-run siya. Tama? Dito, kontrolado mo as the programmer yung gusto mong URL na magamit. Kaya kahit na nasa loob yan ng madaming folder, it would still make use of that particular URI that you place. Unless lagyan mo to ng kunyari emp/employee. Yun yung gagamitin niya na URI. So, balik ako dito. Yan. Siyempre, not found na. Kasi nga, iba na yung URI na ginamit ko dito. So, dito, para lumabas yun, lagyan ko to ng emp/ ganyan. Para lumabas ulit. Okay po, so nakikita na po natin yung difference ng URI dito sa view na nandito. Okay po. Ayan, so parang mas madali na yung tag natin dito. Actually, parang mas madaling basahin na yung mga URL dun sa address bars natin. Hindi na yung super duper ang haba. Ayan. Sige po. Sige, para hindi naman kayo nalilito ng employee tapos employee. Okay lang i-plural natin, pwede naman. Okay. Reglet lang po. Or pwedeng employee view, ganun. Kayo po kung saan po kayo mas comfortable. Basta, make sure lang po na tama yung napapalitan. Yung nandito, kasi minsan yung iba na pagpapalit, yung nandito sa get, dun sa first parameter, pinagpapalit yung nasa first parameter dun sa second parameter. Yan, kala nila the same. Pero yung first parameter po, take note, yan yung ginagamit natin na URL para ma-access natin yung second na parameter. And yung second na parameter, kapag pinasok niya na siya sa loob ng folder, just make use of the dot, yung tuldok na symbol, parang siya yung slash na. So, palitan ko lang to kasi baka malito din ako pag gano'n. Employees, kung nakalatan. Tapos palitan ko to employees. There. Para makita nyo yung pagkakaiba nila. Okay? There. Sige po. Paki-type po yung, not found ulit. Binago ko ulit. Yan. Employee ulit. Yan. Paki-type natin yung
gets kapag naintindihan po natin yung sa route na okay na pala, ganun pala siya. Okay? Yan. Yan. Yes po, sir. Yan yung way para mixing URL. Tama po, sir. Kasi yan yung natin sa sa traditional, yung hard coding. Kasi susundan talaga niya kung ano yung folder structure natin. Kung ano yung folder structure natin, yun yung susundan niya. Okay? Pero dito, kontrolado natin. Pwede din tayong mag-dictate ng sarili natin URL. Yan. Okay, so I hope na go-work po sa inyo ito. Kaya kahit dagdagan nyo pa yun ng maraming folder sa loob ng folder, basta wag lang pong kalimutan yung separator natin. Okay. Saka po, sa mga hindi pa po nakakapag-try or never pa pong na-try ang Laravel framework, malayo pong mas madaling mag-manipulate ng database po compared pa sa traditional or yung parang hard coding, yung hard-coded na PHP. Kasi dito, kinode na ni Laravel para sa atin, dapat alam lang nating gamitin yung function na ginamit niya para matawag yung SQL statements na yun. Kaya very handy po ang documentation ni Laravel. Pagka hindi na natin alam yung command, balik lang po kayo agad kay Laravel framework na documentation. Search nyo doon po lahat. Ay, paano po? Sige po. Paano po i-run? Kung just in case po accidentally na-close nyo yung terminal, okay? Dito po, punta po tayo dito sa file, tapos, sorry. View, tapos, hanapin nyo po yung terminal. View terminal, lalabas po ito. Tapos, Control-C. Yan, kung na-close nyo siya, yan. I-type nyo lang po dito, PHP artisan serve. Yan po, sir. PHP artisan serve, tapos magra-run ulit yung server ng Laravel. Tapos balik ulit po kayo sa localhost, yung 127.0.0.1:8000. Ayan. Tapos, dagdagan yung URL niya nung URI na in-identify natin, which is employee. Yan. Yan po. So, sir, gumana na po. Gumana po yung server ninyo. Okay, kahit pa direct message na lang, sir. Okay. Ayan. Okay, there you go. Okay. Ngayon, since alam na natin, so kahit na marami na tayong folder, a file which is inside of a folder, and inside of a folder, at least we already know how to manipulate it. Ngayon, let's create the master layout, okay, which is similar with the header and our footer. Okay, so dito, dito kay views, para masaya, para magamit natin yung dot separator over here. Create tayo ng folder, tapos siguro pangalanan natin to na ano ba ang naming? Panay small letter pala siya. Master layout. Or master file. Kung tantamuhan man madubli master layout ko na. Pero sige, master file. Tapos, palitan ko lang to. Sorry, medyo off konti. Okay. So, yung master file na folder, create ulit tayo ng file sa loob niya. Okay? Para hindi kalat-kalat yung files natin. Tapos, master layout dot blade. Huwag po natin kakalimutan yung blade kasi gagamit na tayo ng mga directives ni blade template dot php. Okay. So, yan. Sundan nyo lang po. Ito kung medyo nawawala po tayo, check nyo dito sa Explorer natin.
Sige, kay master layout tayo. There. Yan. Doon kay master layout, hindi natin siya tatawagin sa we will not call it sa route. Ang tatawagin natin yung mga mag-i-extend kay master layout. Ayan. So dito, yan, gamitin natin yung ano na yun? Exclamation mark. Enter. Para, syempre, ang pinaka-basic structure naman natin, meron tayong HTML. Yan. So, pa-exclamation mark na lang, tapos enter, para meron na po tayo nung basic structure ng HTML. So, pa-type po ng HTML kapag nagawa nyo na yung master layout na meron ng HTML data. Data. Okay. Okay. Sige. So, design lang tayo konti. Konti lang. Okay. Same as what we did. Parang same as what we did last week. Gamit na lang tayo ng Bootstrap. Kahit yung online na lang. Total naka-online naman tayo lahat. Ayan. Sana ulit yun. Ayan. Balik tayo kay Google para magamit natin yung discuss natin that time. Let's go to Bootstrap. Okay, and then just copy. Sige po. Sa mga wala po nung last week, pwede naman po, just go to Bootstrap. Tapos dito sa Bootstrap, let's just stick with the latest one, the 5.2 version. And then let's go to the docs, the documentation. And then dito sa right side na links, you click CDN links. Yan. Yan, yung CDN links, tapos, saglit. Dinescribe lang pala niya. Wait, doon na lang tayo sa downloads. Sa download, tapos CDN via JS Deliver. Tapos i-copy niyo yung first, yung nakabundle na. Huwag yung magkahiwalay yung Popper at saka yung Bootstrap. Ito na lang, yung first po. So copy natin yon. Tapos lagay lang natin dito. Just after the title. There. So, ayan. Meron na tayo. So, kayo kung may ibang prefer kayo na framework kagaya ng kunyari, mas gusto nyo yung material design. Pwede rin naman. Basta alam nyo lang po kung saan kukunin yung mga links nun. Okay? Or kung gusto nyo naman po, Tailwind ang gamitin. Tailwind CSS. Okay lang din po. Meron din naman din pong documentation si Tailwind. Paano mo siya isiksik dito para yun yung gamitin mo na design framework. Ayan. So, pero for the meantime, para at least medyo connected dun sa last week, Bootstrap Latan, paitiusaran tayo. There. And then, let's create on the body. Siyempre, di ba? Pakitanggal po pala. Pakitanggal. What I mean is yung script. Pakilagay po ulit sa baba para we're still following the standard way of coding. Ayan. Lagyan ko lang ng comments. Paki-comment na lang. Comment na lang tayo. And kung gusto nyo ng sariling yung, let's say for example, sariling yung design, style sheet, tapos JavaScript. JS tool. Okay. If you have your own, let's say you have created your own design, yan, you just put it here on public. Yan, lagay nyo lang dito sa public. Okay, lagay nyo sa loob ng folder, tapos lagay nyo ng file. Just make sure tama yung directories dito. Ayan. Okay, pero not sure with 9 if, kasi you have to make use of the parameterized again. Okay, yung
curly brace, and two double open curly brace and double close curly brace. You have to make use of that one again so that it would work. Yan. Pero sige, tsaka tayo pumunta dun later na lang muna. Okay? Basta importante, meron tayo nito, meron tayong style sheet, tapos meron tayong JS para magamit natin yung kay Bootstrap Design. Okay. Now, dito kay body, di ba syempre, yung body, magkakaiba yon depende sa page natin. Pero syempre, iisa yung navigation niya dun sa taas. And di ba yung una natin ginawa nun was to create the container. Yan, yung 12 grid natin. Dapat meron pa rin tayo nun. So, yan, BS lang tayo. Tapos, yan, yung grid container. Yan, kahit container na lang po. Tapos, sa loob ng container na yan, maglalagay lang tayo dito ng section. Tapos, pangalanan natin siya ng content. Yan. Ay. There. Pag check natin sige, para sure. Tama. Section. Lagyan lang natin ng section part. Okay. Okay. Hindi. Wait lang. O tama, pwedeng section, pwedeng yield kasi either. Ay, saglit. Sorry. Palitan na lang natin to ng yield. Baka palitan nyo ng yield yung dito sa content. Yan. Tapos, dito kay title, okay, maglagay lang tayo dito kasi di ba magkakaiba per page yung title. Di ba yung title yung lumalabas sa title bar. Yung title tag yun yung lumalabas sa title bar. Magkakaiba yun for every page na bubuksan mo. Ayan. So, i-base natin, depende dun sa mag-extend na file. So, dito, maglagay lang tayo dito ng yield. Okay, yield. Hina lang natin dito, title. Okay. Lagyan natin ng dash. Ito, para makita nyo na, pwede palang i-mix yung naka-extend doon sa master. Pwede yan. Okay. And then, yan. So, okay na yan. Yield lang muna. Gamitin natin. Okay. Sige. Dito sa loob ng container na to, then before lumabas yung content, sige, lagay tayo ng navbar. So, BS5. Sa akin kahit yung default latan. Pero sa inyo, okay lang. Okay lang kung yung navbar na medyo madami. Okay lang yan. Okay. Tapos yung, syempre, palitan nyo na din yung navbar. Palitan natin ng Laravel workshop. Basic workshop. Yan na lang. Tapos, same nung sa ginawa natin, day 1. Pero magkakadugtong to. So, sige, day 1 lang muna ilagay natin. Palitan nyo instead na home, day 1 na lang. Yan. Day 1. Tanggalin ko na yung span tag, ha? Pati yung active, tanggalin ko na din. Yan. Pati yung area current, hindi ko na need. Basically, ang need ko na lang is yung class, tapos yung yung class, tsaka yung each reference lang niya. Yan. Okay? Tapos siguro lagay tayo sa day 1, day 2. Ako na, day 1, day 2 na lang. Sige. Yung day 3, nakabinbin na lang muna. Okay? So, tanggalin nyo na po yung LI na excess. Yan. So, we're just gonna have 2 lists. 1 list for day 1 and then 1 list tag for day 2. Yung search, wag na muna. Tanggalin natin yung unnecessary, hindi natin need. Ayan. Okay.
So, ulitin ko po. We started with creating sige po, yung mga mga mabibilis, sige lang, just continue lang po. Yan, para sa mga yung mga very first time pa talaga po na hawakan ang Laravel framework, dito po tayo kay views, yan. Ito kay views, ginawa po natin yung master file na folder. Tapos sa loob ng master file na folder, create po natin yung master layout.blade.php na file. Tapos, dito sa master layout, type nyo lang sa pinaka-first na line, yung exclamation mark, enter. Yan, parang ito, exclamation mark, tapos enter. Press enter. Bale, type. Type exclamation mark, press enter, lalabas po yung HTML structure. Yan. Tapos, idagdag natin yung style sheet na kinopy natin kay Bootstrap 5. Okay. So, dito kay dito po kay Bootstrap 5. Punta lang po kayo dun sa download. Tapos, cdn by JS deliver. Copy nyo po yung pinaka-first. Huwag na po yung second. Yung first na lang po. Copy nyo yon. Tapos, siya po yung ipipaste nyo dito just after the title tag. Tapos, putulin nyo kasi by standard, lahat ng JS dun talaga sa body tag, sa pinakababa. So, sa taas, iwan nyo yung style sheet, yung CSS. Yung sa baba, dito po, yan. Ilagay nyo yung cut-paste nyo, yung sa JavaScript bundle. Yan. And then, after po nun, ang next na ginawa natin is ito. Gamitan natin ng yield. Okay. Ito yung directive na gagamitin natin para pag tinawag natin sa kabila, it would be section na yung directive na gagamitin natin. So lahat ng mga yield, ibig sabihin, pwede nating palitan yon sa kahit na anong page na gagamit ng master na layout. Ayan. And then, dito, ano ba yun? Scroll. Okay. Yan. Nilagyan natin ng yield yung title kasi magkakaiba ng title tag yan. Tapos, nilagyan din natin ng yield yung after ng navigation, naglagay tayo doon ng yield tapos pinangalanan natin na content. Pwede naman actually iba, yung pangalan nito okay lang. Kung gusto mo contents, di contents. Yan. And then, pinalitan natin wait lang, yan. Naglagay tayo ng div class na container, BS5. Yung mga wala pa po nun, kung nagtataka po kayo, bakit po nagtatype lang sila ng BS5 tapos lumalabas na yung buong code, hindi nila kinocode lahat. Ito lang po yun. Dagdag po kayo ng extension. Okay, idagdag nyo po yung Bootstrap 5 quick snippets. So dito, search nyo lang po, Bootstrap. Bootstrap. Yan, Bootstrap. Ito, Bootstrap 5 quick snippets. Tapos pagka may install na button dito, click nyo lang po yun, mag-i-install na po siya. Yan, para hindi po tayo nag-code. Okay, sige. Yung extension, eto po sir. Punta po kayo dito, kay VS Code mismo, i-click nyo yung pinaka-last na button dun sa leftmost side ni VS Code. Yan. So pag-click nyo yun, lalabas yung extensions. Kung wala pa kayong nai-install, hindi pa po pa to lalabas. Okay? So i-click nyo po dito sa search nyo lang yung Bootstrap. Tapos medyo marami kasi, maraming mga
extensions ni Bootstrap. Ang piliin nyo, since yung 5 is yung bagong version, ito lang po, Bootstrap 5 Quick Snippets. Tapos may makikita kayo dito na install, click nyo lang po yun. Mag-i-install siya. Para pwede nyo na pong sundan yung ginagawa namin na tatype lang namin yung BS, tapos i-ano lang namin kung ano yung gusto naming keyword, kunyari navigation, o di nav lang, lagay mo. Or button, lagay mo lang button, lalabas na kagad yung options. Yung yield ko may kulay. Ay, okay. Ano po? Yan. Wait lang. Paki-install din yung ito. Sorry, di ko nasabi kanina. Yung mga ano po, pwede nyo install to. Hanapin nyo ulit ito. Yung PHP IntelliFence. Yan. At saka Laravel Blade Snippets. Yan. So, para at least matulungan din tayong mas mabilis mag-type. Kagaya ko po, lalo na po ako, na hindi ganun ka hindi 60 words per minute or 80 words per minute mag-type. Hanggang 40 lang po ako. So, install nyo na lang po itong tatlo. Yan. Search nyo lang po dito sa extensions. Tapos click nyo lang yung install dun sa pinakababa niya. Yan. Kaya po siguro iba yung color sa akin dahil dito sa snippets ko po. Sige po, yung mga nag-direct message, pa-direct message na rin po kung na-install nyo na sila. Ay, ano po sir, yung BS5 po, bali hindi siya sa terminal. Hindi po sa terminal, parang ganito po. Di ba nandito po tayo sa master layout po. Sige. Wait lang po ha, i-ano ko to. Opo sir, sa master layout po. Sir, yung ano po, yung terminal po natin, ginagamit po natin yun pagka magra-run tayo ng server, gagawa tayo ng controller, ng model, magmamigrate tayo, i-check natin kung ano yung mga existing na routes na meron na tayo, lalo na kapag masyado na malaking program. Mas magandang gamitin natin yung command prompt, yung terminal, para at least naka-table na ngayon siya. Ito yung mga gagamitin mo. Andito yung URI niya. Lalo na kapag resource yung gagamitin po natin. Yan. Ay, sige sir. Buti na lang may color na. Yan. Ito po yan. Hindi ko po nasabi kanina. Ito po. Okay. Sige po. Yung sa BS5 po na i-click. Sige. Sige sir. And dito na po kayo sa master layout. Tama po. So dito, saglit lang. Ilagay ko lang to sa para mabilis i-copy. So dito sa master layout po, type lang kayo ng ng exclamation mark, enter, may HTML na. Ngayon dun sa BS po, BS5 na ginagamit po natin, BS, type na lang po yung BS5. Tapos lalabas po lahat ng options na pwede nyo pong gamitin sa pag-code. Saan po ito galing? Galing po ito dito, kay Bootstrap documentation. Asan yung mga yon? Ito po siya. Andito po sa components. Lahat po ng components na nandito, pag gusto niyo maglagay ng accordion, andito po lahat. Yung ano kasi nito, tag nito, kung wala po kasi yung BS5, pupunta tayo sa Bootstrap documentation, tapos copy paste. Medyo matagal. Yan. So, ang gagawin natin, yun, diretso na tayo sa extension. So, dito po, ayan, yung mga may tooltips tayo, may modal tayo, may carousel, mga buttons, yan. Andito po lahat ng mga name natin. So, ito yung i-click po natin, sir. Ito yung mga titignan po natin. Yan. Pati rin po dito, ang pinaka-first po kasi yung layout, sir. So, meron tayong mga grid, meron tayong mga columns, yan. So, dito po lahat yun. Yan. So, yung pinakauna po na pinagawa po natin kanina, BS
Tapos type nyo yung, actually pwedeng BS5 tas container. Yan. CON. Mga first words, first letters. Pwede na po. So BS5, choose nyo. BS5 grid container. Di ba na-type nyo na po yung BS5 con or BS5 yan, CON. Tapos i-click nyo or press enter nyo po dito sa BS5 grid container. Gagawin na po niya sa inyo. Tapos di ba po meron tayong navigation bar, yung nav bar. Ganun din po. BS5 tas nav. BS5. Yan, BS5 nav. Piliin ko lang yung nav bar default. Yan. Tapos saka po ako nag-edit na nung mga words niya po dito. Yan. Para hindi nyo po itatype to lahat. Kasi pag itatype nyo po to lahat, maubos po yung oras natin. Yan po. Okay na po yan, sir? Na papagana nyo po yung BS5 nyo. Okay. Sige. Balik ko lang yung sarili kong code. Sana yun. Okay. Yan. Tapos, yun. Nalagyan na natin ng yields and the like. Yan. Yields and then yields. Now, paano natin ito i-implement dito sa employee.blade.php natin? So, balik po tayo kay employee.blade.php. Okay. Kung mapapansin nyo kay documentation ni Laravel, kapag ka mag-extend ka, ibig sabihin nung extending a layout dito. Ito, defining a layout. Yung defining a layout dito, ito yung pag-define mo nung master page mo. Tapos, itong extending a layout mo, ito yung sinasabi niya dito kung paano mo gagamitin yung master na layout mo or paano mo gagamitin yung template na ginawa mo. So, dito, ang pinakauna, gamitan mo ng directives na extends. Ano yung extends na yon? Mag-i-extend ka dun kay master layout. Take note po ulit, di ba, nasa loob siya ng folder. So, ito yung folder dot, yun yung parang slash. So, layouts folder, app file. Kaya kung mapapansin nyo dito, mapapansin nyo sa documentation ni Laravel, nilagay niya sa loob ng views niya, meron siyang layouts na folder. Sa loob ng layouts na folder, nandoon yung master layout niya. So, same din dito. Okay, i-extends natin. Tapos yung pangalan ng folder na master file dot yung pangalan ng blade. Huwag nyong lalagyan ng blade.php. Okay po. Tapos, kung mapapansin niyo dito sa section, itong section title, page title na to, if you look at in the Laravel's documentation, yung section na yan, siya ito. Saan ba yun? Ito. Yung yield na yan. Okay? Ang pangalan, kasi pwede kang magkaroon ng maraming yield na directive. Okay? So, lagyan mo siya ng, kumbaga parang variable, kasi niya sa variable or variable name, basically, or a name kapag sa HTML element natin. So, itong title na to, kay mapapansin mo yung section, dalawa yung parameter niya. Okay? Kasi dito, aling yield ang gusto mong palitan? Gusto kong palitan yung title na yield. Okay? Tapos, anong ipapalit mo? Yun yung laman ng second na parameter. Okay? Yan. Tapos, kung mapapansin nyo din yung section, okay? Pareho silang section kasi kaya kung mapapansin nyo dito, ginamitan niya ng directive na parent para kunin mo doon sa parent na yun. Yun yung tinutukoy mo na section niya. Okay? And then, after that, wag na wag mong kakalimutan yung mag-end section. Tapos, ganun ulit. Okay? Para tawagin mo ulit yung yield mo, which is the content. Okay? Gamitan mo ulit ng directive na section. Tapos, anong pangalan nung yield na gusto mong lagyan ng laman, which is the content. Doon, ilagay mo na ito. Yan. So, ito, wala ka nang pakialam sa head. Ang maganda kasi dito,
kung mapapansin nyo, ang maganda sa structure na to is, di ba kapag kahiwalay yung header tsaka footer, header and footer lang ang pwede mong i-manipulate. Eh, paano kung within the content, may gusto kang dynamically na nag-change for every page? Okay, pare-pareho tayong dun nakalink. Pero, tendencies na pwedeng magbago yung color nito, pwedeng magbago yung data niya. So at least kahit dun sa content, dynamic pa rin siya. Hindi lang siya sa header tsaka sa footer lang. Ayan, pwede mong i-manipulate yung gitna. Okay, there. So dito, apply natin itong nasa documentation ni Laravel. Okay, asan na ako? Yan, dito sa employee. Ayan, una natin gagawin, ayan, pinakataas, sabi niya, i-extend natin. Okay, so gamitin natin yung directive na extends. Okay, o di ba? Extends. Tapos, lagyan natin ng yung master file dot master file dot master layout. Ayan. So extends master file dot master layout. Tama ba yung aking spelling? Ayan. Tapos, ang isa pa, kung mapapansin natin sa master layout, dalawa yung naka-yield dun sa title, tapos dun sa title tag, tapos doon sa body tag. Okay? So dito sa ating blade, okay, employee blade, ang gawin lang natin dito, section ulit, tapos tawagin natin si title. Okay? Tapos ano yung ipapalit natin sa kanya? So siguro ilagay natin doon employee page. Okay? Para yun lalabas sa title bar. Okay. Tapos dito, gawa ulit tayo ng isa pang section para doon kay content. Okay? Ayan. Tapos, don't forget, ito yung buong content kasi medyo mahaba-haba. Hindi naman parameterized yung, hindi naman kagaya nito na nakaparameter siya. Okay, so gagawin natin, dapat dito sa pinakababa, don't forget to put here the end section. Okay. There. Wait lang. Okay. Ganyan. So, kompleto na ba? Meron tayo para dun sa title tag, meron tayo dun sa body tag, tapos in-extend din natin siya. Okay, ngayon tingnan natin kung let's see if yung pag-extend natin dito is nag-work siya. Okay? Wala kayong babaguhin sa route. Kasi ang tatawagin mo pa din yung blade file. Hindi mo tatawagin yung master blade file. Okay? Kasi di ba, kunyari, pati naman sa traditional na coding natin ng OOP, hindi mo nang tatawagin yung header tsaka footer, di ba? Tinatawag mo naman yung mismong page. Okay? There. So, try natin. Kasi baka hindi gumana. Char. Yan. Tingnan natin. Ay, sorry. Naka-close. Pag may ganun na lumalabas, check nyo kasi yung server yun hindi naka-run. So, sa akin, hindi naka-run. Yan. Hindi na naka-run. So, dito, i-ano ko ulit, PHP artisan serve. Okay? Tapos, open. Ano ba yung URI ko na? Employee/employee. Okay. Ayan. So, working siya. Okay? Meron tayong, what do you call this one? We have, we have the navigation bar, and then we have the heading, and then we have this one. Okay? Sige. Dagdagan pa natin. Okay. Kunyari, laging nagpapalit ito. Magpapalit ito depende sa iba usually sa mga ibang
sa mga ibang, yung parang ang term nila is ang term nila is breadcrumbs. Yun, para may breadcrumbs siya pag sa WordPress, di ba? Ano, magdedepende kung saan siya galing para mas madaling mag-link pabalik, parang ganun. So, baka pwede natin tong palitan. Okay, gamit yung yield. Parang lahat ng page natin, meron at merong parang heading na ganito. Okay, so ang gagawin nyo lang dun, punta lang ulit kayo sa master layout. Okay, tapos dito sa dito sa yield content, okay, lagay tayo dito na sige. Saan ako? Container. Tapos dito. Sige. Lagay ako dito ng each one. Tapos lagay ako ng yield. Nasa ano tayo ha? Master layout. Basta yung mga yield nasa master layout. Yung extends at saka section nasa child page. O yun na lang. Nasa child page. Okay. So yield. Heading. Ganyan na lang. Tapos try natin ito na gamitin dun sa employee blade. Okay, so dagdagan ko instead of meron akong section, okay, section, meron akong title, dagdag ulit ako para doon kay heading ko naman. Tapos heading, lagyan ko lang siya ng, okay, lagay natin. Employee heading. Para lang makita natin kung nagbago kasi baka mamaya di pala siya nagbago, diba? Ayan. So, save ko lang siya. Okay. Tapos tignan ko kung sinundan ba niya. So, same URI. We did not change anything on the route, just the view. So, when I enter, ayan. Meron. Nakuha niya. Ito, pwede ko itong tanggalin doon sa aking employee blade. Ito. Tanggalin natin yung each one dyan. Okay. Parang ganun po yung paggamit natin ng blade templates and directives po natin. Sige. May ano po, type po ng 1 kung gumagana po yung blade directives natin. Yung yield section saka extends. Okay. Type po ng 1 if it's working. Sige, sabihin niyo lang po kung hindi siya gumagana, kung may error, ganun. Sige, may ite-testing lang ako habang nantay natin mag-1 yung iba. Let me just test this. Ayun. Okay. All goods. Am I correct? Yes, I am correct. Okay. Yeah. So, ganito. Tinesting ko lang. So, parang since na-establish natin ng maayos yung routing kasi natin, let's say, sige, mabilisan lang to kasi parang, sige, try natin habol in 5 minutes. Okay? So, dito, create tayo ng create tayo ng isa pang file, kahit sa loob na ni kahit sa, sige. Create na lang tayo ng folder. Sige. Dun sa views, okay, create tayo ng bagong new folder dito.
Tapos, pangalanan na lang nating department. Yan. So, department. Tapos sa loob ng folder na department, gawa tayo ng file. Tapos pangalanan natin department.blade.php. Blade.php. Yan. So since na-establish na natin yung master layout natin, mas madali na lang to. So dito, lagay tayo dito ng extends. Okay, extends master file dot master layout. Layout. Okay. Yan. At least dito, hindi natin problema ang semicolon. Pag naka-bleed tayo. Yan. Para lang kayong nagpa-Python. Yan. Tapos, next is, palitan natin yung title. Tama? Yung title, palitan natin ng department. Department page. Tapos, yield ulit tayo. Para ma-apply natin yung ginawa natin dun sa isang page. Yung heading natin. Yan. Lagyan natin is department. Department heading. Yan. Saka nyo na lang po i-edit yung mga laman pagka nakita natin na gumana. Tapos, ang next is yung content. Okay. Ay, anong yield? Sorry. Section pala. Yield na. Section. Nasa tayo? Child page. Tapos ito, section. Yan. Tapos, don't forget the end section. Yan. Tapos kunwari, maglagay lang ako ng ano bang maganda? Card latan. So, kunwari, card black coat. Yan. Para lang may siya. May itsura. Ganyan. Tapos, okay. Ito, hindi mo to pwedeng ma-run nang hindi mo siya nilalagay sa route. Ganun lagi yun. So pag gumawa ka ng view or gumawa ka ng controller, make sure there is a way for you to be able to access that one. And sabi ko kanina, our gateway, for us to be able to access all of this one, we have to go through our route. Yan. So balik tayo kay web. Okay, sa route natin. Same, parang ganito lang din. Route ulit. Tapos, bahala na tayong gumawa ng sarili nating URI. Pero, syempre, base pa rin natin siya sa sa mas readable way. Yan. Huwag po kayo maglagay dyan ng X at saka Y po, ha? Yan. So, dito, lagyan natin department. /department. Tapos, since nakalagay siya sa loob ng folder, that is the folder, department folder dot department file. Okay. Sige, para hindi nakakalito, gawin natin departments na lang. Yan. Para hindi kayo malito kung asan dyan yung folder, nasan dyan yung file, nasan dyan yung URI. Okay? Ayan. Okay na siya. Ngayon, testing nyo kung gumagana muna. Okay? So, balik tayo kay employee page. Employee page sa browser. Instead of employee, let's change it with department. So, basically, the department is working. Kung mapapansin ninyo, andun pa rin yung header natin. Doon pa rin yung footer natin. Okay? Ngayon, paano pag clinic ko si day 1, ang nakalagay employee? Pag clinic ko si day 2, ang nakalagay department. Okay, so paano natin gagamitin yon? Okay, gamitin ninyo yung URI na ginamit ninyo doon sa route. Yun yung ilagay nyo sa href. Okay, so dito, sa code ko, para ma-access ko ang employee, dapat /employee siya. So, kopyahin ko na yung URI na yan. Ilagay ko siya doon sa doon sa master layout. Kasi ba nandun lahat yung navigation natin. Yun ang ipalit ko dito sa day 1. Nasa master layout ako ha, kasi nandun yung navigation bar. So, yun. /employee. Yun lang ilagay ko sa href niya. Ngayon, yung isa gusto kong i-access. Pag clinic ko yung day 2, dapat pupunta siya sa department. Okay, so ang tanong, ano ba yung URI na ginamit mo sa route? Okay, so ano ba yung URI na ginamit ko? Ginamit ko department. Yun ang ilagay natin. So copy natin yun. Balik tayo sa master layout. Yun yung ilagay natin sa href. So basically, yung href po natin, nakadepende pa rin po yan sa
URI natin. So very important po yung route kasi kahit lahat po gumagana, pero kung yung route po natin not working, ay wala po tayong mag-review. Okay, so try natin i-run. Yan, testing ko kung gumagana. Siyempre, start ko sa employee kasi wala akong wala tayong navbar ngayon dun sa pinakauna, di ba? Yan. So dito, click ko yung day 2. Yan, department. Nakita nyo naman. Nag-change siya, diba? Click ko yung day 1. Yan, pabalik siya ng employee. Yan po. Yan. So, okay po ba tayo doon? Yan. Pa-type po ang all goods kapag na-gets po yung importance ng route po natin. Ayan. Practice lang po natin yun. Route view, route view, route view. Pag na-practice na natin yun wala tayong problema na pag controller, may controller model na. Okay. Kasi lagi nating babalikan yung URI. Kasi may mga controller ngayon na may mga controller na 5. Automatic 5 nandun na. Hindi tayo yung gumawa. Si Laravel ang gumawa. Ngayon, kailangan natin malaman kung ano yung ginamit ni Laravel na URI doon para yun yung gagamitin natin para makapag-exchange ng data. Ma-call natin yung page na ginawa ni Laravel. Ganun po siya. Kaya very, very important ang URI. Diyan po lagi halos nadadali yung mga iba po. Yan. Kasi sabi nila, ay, working naman yung model ko, working na yung controller ko. Bakit ayaw? Ba't walang lumalabas? Pag-check pala doon sa route, wala pala siya. Either wala siya or, kunyari, may nawawalang, na-misspell ganyan, or may nawawalang slash. Yan. Yan po. Okay. And so, I hope po dun sa mga iba po nakasunod po tayo. Kahit hindi nyo po as in na code po siya, pwede po nyo balikan yung recording tapos i-redo nyo po siya. Okay. I-master nyo yung from creating yung project, running ng server, tapos yung 5 na yun, yung route, view, yung model, yung controller, saka yung migration. Yan po. Ay, so yun po, Sir Kevin, for day 1 po. Tomorrow, tuloy po natin, Sir, sa naman na. Recall natin konti yung basic structure, tapos diretso na po tayo. Paano kapag may model at controller naman na? Okay po. Okay, so do we have any questions or clarifications po before we end our day 1 training? Meron po ba? You can chat po sa chat box natin kung may mga questions or clarifications po kayo. Yung utang ko po, yung sa mga last week, give me po within the day to respond po. Yan. Thank you. Okay po. Okay po. Kung wala na po tayong mga questions or clarifications, so yung attendance form po natin is in the chat box. Gayon din yung mga nasa Facebook Live po. Nasa comment section na po yung link for the attendance day 1 po. So kindly fill out na lang po yung attendance form natin before leaving the platform. And sa mga nagtatanong po ng video recording, isa-send ko po yung video recording link via email po dun sa mga nakapag-fill out na po ng attendance form natin. And pwede rin nyo rin siya i-review po yung recording natin via Facebook Live po. Since naka-Facebook live stream po tayo, pwede po natin i-rewatch doon. So visit DICT Cordillera po, yung Facebook page po natin para ma-view rin po via Facebook yung video recording natin for today. Okay po, that is for our day 1 training in Introduction to Laravel Framework. Thank you everyone for participating. Happy lunch break po and see you tomorrow.